anak mong mahigugmaon. Ipalig mo sa bayanihan, iumol sa panaghiusap. Di mo may mateya at sa pagtinabang na may kalamluan. Davao de Oro, kanimong nagamitan among kabulahanan. Davao de Oro, mapulawanong paraiso sa naghiusang Davaoenyo. Ang kaanyang makabibihan, talag sa ongga sa sagkahitasan, kabukiran sa lumagi alimahan, bunga sa kadagayan. Davao de Oro, kanimong nagabitan among kabulahanan. Davao de Oro, mapulawanong paraiso sa naghiusang Davaoenyo. Davao de Oro, dagat tuyutan, buhing bulawan. Davao de Oro, dagat tuyutan, buhing Nagasilya gikan sa Bulawanong probinsya sa Davao de Oro. Kini ang siguradong lingaw, siguradong kuyaw. 88.5 Z Radio. This is Z Radio 88.5. Z Radio 88.5. Isang napakasayang ALS-SUNDAY mga kaziv. Welcome po sa ating programang Radyo Z-Eskwela na inihatid sa inyo ng Division of Davao de Oro. Kasama po natin ang Z Radio 88.5, ang istasyong siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Ladies and gentlemen, welcome to this brand new episode of our Radyo Z-Eskwela program. And today, it's Sunday, and when it's Sunday, it's going to be absolutely huge tungod kay ato ang ihatod kaninyo ang atong mga pinasahing mga pagtulunan, ilabi na sa atong mga estudyante sa alternative learning system. Maayong pagpaminaw o padayon sa pagpalanog-lanog din no, sa atong mga kaigsuunan nga mga ALS learners sa tibuok probinsya sa Davao de Oro. Maayong buntag ug ubanin ninyo ang ato ang programa hantod alas 2 ang takna sa hapon. My name is Teacher Given ug ako ang inyong makauban for today para ihatod kaninyo ang ato ang episode sa ALS or Alternative Learning System. Mga kaigsuunan, mabati ug makita gihapon ta ninyo pinaagi of course sa inyuhang mga radyo 88.5 on your radio dial ug pinaagi usab sa ato ang mga nagkadaiyang social media platforms. Yes, we are live at Z Radio 88.5 Facebook page, DepEd tayo Division of Davao de Oro, and Radyo Z-Eskwela DepEd Davao de Oro. We are also coming to you live pinaagi sa ato ang YouTube channel at Radyo Z-Eskwela DDO. So, we are encouraging everyone to please tanawon nato ang ato ang mga nagkadaiyang live streaming karon, and do not forget to hit the subscribe button and the notification bell for you to be updated sa ato ang mga leksyon nga gina-upload sa ato ang YouTube channel. Of course, ayaw ninyo kalimti usab sa pag-fill out ang atong attendance link na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. That's at https://tinyurl.com/Radyo Z-Eskwela 0627. Ayan po sa inyong mga screen. Kindly click the link nga ato ang flash din ha og please let us know nga naminaw mo sa ato ang programa pinaagi sa inyuhang mga attendance. Sa ako nang gikaingon ganina mga kazino, this is going to be a jam-packed Sunday. Of course,
ato ang ginaatangan ang ato ang mga nagkadaiyang segment. Unang-una na dinha ang Connectayo Beshies, mga hugot nato, no? And of course, later on, aduna tay opportunity para maminaw og usa ka pinasahing sharing about the Word of God nga ihatod ka nato sa ato ang Connectayo Talk nga segment nga ihatod sa ato sa usapod sa ato ang mga gi-invite for today nga muhatag sa iya mga maayo nga balita pinaagi sa ato ang Connectayo Talk. And later on, ato apong ihatod kaninyo ang ato ang duha ka mga lessons for today. Unya taod-taod ato anang ipadayag nganha kaninyo mga kaigsuunan. But for now, oras nato it's 10:28, and for us to be well-oriented on what will happen in today's episode, let us all hear this orientation to be given to us by Sir Benjamin Pulinar, District ALS Coordinator of Nabunturan East District. My name is Teacher Given og tara na magklase na ta. Maayong adlaw sa tanang estudyante namo sa Alternative Learning System ug sa mga suking tigpaminaw ning atong sibiyahanan. Anian na pud kita sa atoang tulumanon matag Domingo ang Radyo Z-Eskwela sa Alternative Learning System dinhi lamang sa Z-Radio 88.5 FM, Ziguradong Lingaw, Ziguradong Kuyaw. Diin maskin adlaw Domingo ang pagtuon siguradong masayang-masaya. Ang atoang leksyon karong adlaw nabahin gihapon sa duha ka parte. Una ang Connectayo implementation ug ang ikaduha mao ang lesson proper. Ang Connectayo implementation mao kini: exhortation and worship. Aduna kitay giimbitahan nga mga mamumulong o speaker. Aduna kitay Connectayo Beshies ug closing prayer. Paghuman sa Connectayo mauna ang atuang lesson proper. Diin aduna gihapon kitay duha ka lesson nga atuang pagahisgutan kada adlawng Domingo. Ug akuan na po ipasabot kaninyo nga ang atuang learning strands gilangkuban og unom ka buok. Naa kitay learning strand 1, communication skills, English and Filipino. Learning strand 2, scientific and critical thinking skills. Learning strand 3, mathematical and problem solving skills. Learning strand 4, life and career skills. Learning strand 5, understanding the self and society. Og last mao ang learning strand 6, digital literacy. Mamahimo ninyong mapaminaw ang atoang leksyon pinaagi sa Z-Radio 88.5 FM o makita ninyo usab kini sa Z-Radio 88.5 Facebook page. Tungod kay ang atoang leksyon naka-Facebook Live. Busa, ako nang hinaot nga inyuha kaming ubanan sulod sa 4 ka oras. Gikan alas 10 sa buntag, hantod alas 2 sa hapon, dinhi lamang sa Z-Radio 88.5 ang Radyo Z-Eskwela sa Alternative Learning System. Diin maskin adlaw Domingo, ang pag-eskwela siguradong hastang lingawa. Maayong adlaw ug ALS Day kanatong tanan. God bless us all. Ikaw walay pagkausab sa matagusan ang mga kinabuhi o God. Lord, itatang Ginoo sa kabuntagon among kang simbahon. Among kang pasalamatan tungkol sa imong kaayo sa among mga kinabuhi. Salamat Lord sa kusog imong gihatag kanamo o God. Salamat sa kinabuhi Ginoo imong gihatag kanamo. Salamat sa may panglawas imong gihatag kanamo Lord. Salamat sa imong pagproteksyon kanamo o God sa matag adlaw Ginoo. Salamat Lord sa iyong pag-provide sa matag-usa ka mga panginahanglan matag-adlaw God. Musa Lord, ikabuntago, wala rason nga di ka na mo bayawon. Wala rason o God, nga di ka na mo simbahon o God. Wala rason Lord, nga di ka na mo pasalamatan Ginoo. Tungod kay ikaw ang takus na mong pasidunggan o God. Takus ka na mong pasalamatan o Diyos. Hallelujah. Yes, Jesus.
uban sa akong paghigugma. O Diyos, pasaylo ako sa akong mga kasipanan, dahil ikaw lamang ang akong dalampanan. Wala'y lain kundi ikaw lang. Salamat po Diyos sa gugma mong wala'y tinutupan. Ikaw lamang ang aming pasalamatan sa gugma mo. Dakong sa kalibutan, ihalad ko ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawit, magdadali ko magasimba. Tungod kay tapos ka, tapos ka, tapos ka, pasalamatan. O Diyos, pasaylo ako sa akong mga kasipanan, dahil ikaw lamang ang akong dalampanan. Wala'y lain kundi ikaw lang. Salamat po Diyos sa gugma mong wala'y tinutupan. Ikaw lamang ang aming pasalamatan sa gugma mo. Dakong pa sa kalibutan, ihalad ko ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawit, magdadali ko magasimba. Tungod kay tapos ka, tapos ka. Salamat po Diyos sa gugma mong wala'y tinutupan. Ikaw lamang ang aming pasalamatan sa gugma mo. Dakong pa sa kalibutan, ihalad ko ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawit, magdadali ko magasimba. Tungod kay tapos ka, tapos ka, tapos ka, pasalamatan. Tapos ka, pasalamatan. Oh Diyos, tapos ka, tapos ka, pasalamatan. Tapos ka, pasalamatan. Oh, sinimudanan, ikaw ngayon ang matinudan mo. Sa panahon nga kami musapit sa ngalan mo, tungkol mo
sa ngalan sa Ginoo. And now, as ang ako ang talk karon gi-entitled as God Deserves My Best as a Youth. So, kini siya nga talks about all the youth out there, sa mga kaubanan namo, co-youth namo, just like us, nga kita mga youth, we are really prone to the word what if. We live in this world nga puro ta what if. What if buhaton nako ni? What if i-post nako ni? What if suoton nako ni? What if i-try nako ni? We are all prone to what if. Nya, sometimes ang ato ang mga what if ang nagdala sa atua sa regrets. Ang nagdala sa atua sa mga butang nakaparuwin sa atua. Kita mga youth, we are prone to depression because of our what ifs. Sige ta guna-huna sa mga butang never nag-exist, only lang sa atuang imagination. Tungod sa itong mga insecurities, tungod sa itong mga curiosities, tungod sa mga butang nga nakita na to sa uban nga wala sa atua, we build what ifs. So now, as a youth, I will tell you as a youth, kinahanglan nato nga mo-serve ta sa Ginoo. Kinahanglan nato mailhan ang Ginoo. Kinahanglan nato mabaw-an nato ang purpose diri sa kalibutan, because knowing our purpose in this world can lead us into something great in the future. Kay kung permi na lang ta magpabilin sa tong mga what ifs, dili ta kaabot sa kung asa ang andam sa Ginoo para sa atoa. So now, I will share a little story of a youth. Isa siya ka-youth na she came from a broken family. Gikan siya sa pamilya nga broken, and nagpuyo siya sa pamilya nga iyahang lola, nagpuyo siya sa laing pamilya. Kauban ang iya igsuon. And tungod sa iyang ka-brokenness, nag-seek siya og love, which is prone sa ato ang mga youth ang love. Nagasik ta og love nga nagalid sa atoa sa butang nga nakabungkag sa atoa. Kanang love sa family na gikinahanglan sa youth. Right now, I will share to you the full story of that youth. So, moto siya, nagpuyo siya sa pamilya nga dili niya gikadak-an. So, nanibago siya. And pagka-start sa iyang brokenness, dito na siya nag-seek og love. Love nga lisod pangitaon diri sa kalibutan. Love nga lisod i-fulfill. Love nga kinahanglan kay nimo para masatisfy ka. Nga makita nimo na siya sa barkada. Makita nimo na siya sa imong mga amigo, makita nimo sa imong pagka-achiever. Diraan na satisfy ang tao sa love. Pero after nila ma-achieve tanan na, at after nila matry tanan na, why there is still missing? Nganong naagihapoy kulang? Kita mga youth, puro ta kulang. Nganong naagihapoy kulang? Unsay kinahanglan? It is knowing God. Kidaghan ug daghan sa tong mga kabatanunan ang ni-give up in this world, ni-escape diri as a world without even trying to fight. Why? Kay wala man sila kauban mo fight. They feel they are alone. Wala sila kauban. And as we know God, kung mailhan na to ang Ginoo, makabalo ta kinsa nga tong sandalan. Natay kauban, dili ta mahadlok, dili ta mabalaka. That's why we have to know God in this world. If you are suffering from anxiety, that is because you think so much sa future, nga gihawiran na sa Ginoo. Now, we have in this world is kanang atong pananaw sa itong mga kaugalingon is muralag bitag mga bato nga mulabay lang, nga mawala lang. But what is most important is that dapat dili ta makontento nga para sa ato amura lang tag mga bato nga walay padulngan, mga bato nga sabay lang sa uso, mga bato nga kung mabungkag ang ubang bato dapat mabungkag pud ta. No,
We have to stay strong. We have to know ourselves. We have to know our purpose. Dapat makabaluta kung kinsa ta. Dapat makabaluta kung asa ta. Dapat makabaluta kung asa ta padulong o kinsa dapat ang ato ang kuyugan. Kung kinsa dapat ang ato ang kusog. Kung kinsa dapat ang tanang himaya o kusog nato as ayut. As ayut, kusgan pa kayo ta. Unlike sa mga tigulang na wala na sila kusog. All they have to do is to pray for us youth nga makusgan ta nga dalon ang next generation pa. And as a youth, kinahanglan gamito nato niya nga ato ang kusog samtang batanon pa ta, samtang kusgan pa ta. Dapat gamito nato siya sa paghimaya sa Dios. Dapat dili nato siya gamiton sa pagsayang-sayang lang og oras. Dili nato sayangan ang atong kinabuhi. Sama pa sa gikaingon, do not wait for the sun to set if the fruits is already laden in the sunrise. So di na nato hulaton nga mabugto pa ang atong kinabuhi or hapit na mabugto ang atong kinabuhi ay pakita mo ila sa Ginoo. Di na nato hulaton nga magkalisod-lisod pa ang atong kinabuhi. Magkasakit-sakit pa ta ay pata mo dool sa Ginoo. Samtang himsog pa ka, samtang kusgan pa ka, gamita paghimaya sa iyaha. O kung naman kay problema karon kita mga youth natin, daghan kitag mga worries, daghan kitag mga concerns. Ug muna'y nagalid sa ato sa depression ug sa stress. Daghan kitag mga butang nga ginahuna-huna nga dili dapat nato hunahunaon samtang youth pa ta. Yes, we seek for love, and that love nga atong ginasik, it is only for Jesus. Ka Jesus lang jud nato makita kana nga love. The love that is crucified in the cross. Now, living in the life as a youth nga nangalagad ka sa Ginoo is really difficult. Dili na siya basta-basta, dili porket nangalagad ka sa Ginoo, layo na ka sa problema, layo na ka sa kalisod, layo na ka sa mga katalagban ining kalibutan na no. Living in life nga kaila ka sa Ginoo, it's mas duol ka hinuon sa problema, but right now naa kay kusog. Kabalo na kaasa ka mo fight, kabalo ka asa dili. Kabalo na ka nga kinahanglan nga dili ka mo give up because there is greater purpose. Kung na kay pain, dili na ka makahuna-huna og suicide kay kabalo ka nga naay purpose ang Ginoo sa imong kasakit. Kung na kay problema, dili na ka maghuna-huna og suicide kay kabalo ka nga ang tanan nimong giagihan makahatag sa imong kusog pag-abot sa panahon. So karon, kung wala pa man kakaila sa Ginoo but there is something nga missing sa imong kasing-kasing, try to serve in the church. Try to open your book, try to read any chapters, and try to listen to God and feel His presence upon you. Hikapon kaniya sa panahon ug sa oras nga wala ka makabalo. And let us do our what ifs. Dili ta magsigig pangutana. Why not ang atong mga pangutana pangitaan na po nato og tubag? And ang tubag makita lang gid nato diha sa Ginoo. And as a youth leader nga daghan na pug kog mga nasaksihan nga mga youth nga na-transform gid sila. Kita manggod diri sa kalibutan, we are really a gems in the eyes of God. We are really a gems pagawas sa sabakan sa atong inahan. We are very valuable in God. But because of sin, because of temptation, because of curiosities, because of insecurities, because of depression, because of stress and pressure sa atong mga kaugalingon, kita ra gihapoy nagaruwin sa atong kaugalingon. Through doing bad things, through doing wrong things, through doing wrong decisions in our life. Kita ra gihapon ang nagabungkag sa atong mga kaugalingon. Why not kung kita ang nibungkag sa atong kaugalingon, kita usab ang moayo sa atong kaugalingon? In what way? Iduol nato ato ang mga kasing-kasing diha sa Ginoo. Iduol nato atong kaugalingon diha sa Ginoo. Iduol nato ang atong mga pag-ampo sa Ginoo. Kita mga youth, wala ta gibutang diri sa kalibutan para lang maglingaw-lingaw sa atong pagkabatan-on. Kita mga youth, wala ta gibutang diri sa kalibutan para lang masatisfy ta sa atong mga gusto. Makaon ang atong gusto kaunon, suoton ang atong mga gusto suoton. No.
kita mga youth gibutang ta diri sa kalibutan ug gihatagan tag chance sa Ginoo nga magdala sa kahayag nga nagikan sa iyaha. Kahayag ngadto sa atong pamilya. Kung kabalo ka nga imong pamilya is living in darkness, like permi na lang problema, daghan kay imong mga pagsulay, draw yourself closer to God. Live in light and be a light. Dili kay ikaw na hinuon ng mupalong sa kahayag diha sa inyo ang pamilya. Kabalo ko, og nasayod ko, nga daghan ka mo og pangutana sa inyong kaugalingon. Nganong kinahanglan bungkag akong pamilya? Nganong kinahanglan magproblema mig-inani? Dili pwede nga happy lang ang tanan. Dili pwede nga okay lang ang tanan. Kay kung inana, dili ta mo duol sa Ginoo. Dili ta mo ila sa Ginoo. Kung inana, paglisod ta og duol sa Ginoo because the pain is a blessing. Kanang kasakit nga ato ang gibati ug gisinati, that is a blessing from God. Ug kinahanglan nga kana nga blessing mo atong gamiton para moduol ta sa Ginoo. And as a youth, ayaw sayang ang imong kinabuhi sa mga butang nga kabalo ka nga makahatag rag kadaot sa imuha. Try to go near closer to God. Ipaduol ang imong kaugalingon sa Ginoo. Ayaw papugong sa syagit sa kalibutan. Unsay uso karon sa kalibutan. Unaha ang imuhang kalag, aya ang imuhang lawas. Unaha og salba ang imong kaugalingon. Total kung mga lagad ta sa Ginoo, dili man ta pangayuan sa Ginoo og millions of souls nga i-save. Wa siya nangayo sa tuog thousands of souls nga i-save. Wala siya nangayo sa ato og tinag-as nga mga pag-ampo. Ang iya lang gipangayo sa ato is save one soul only. Isa lang kakalag ang luwasa. Ug kana ang imong kaugalingon. God won't demand you so much, but only to save your soul. And then everything will lead into places. So as a youth, let us all use our lives into purposive way, into valuable things. Dili na to sayangan ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa ato kay wala ta kabalo sa mga butang nga umaabot. Dili na nato hulaton nga mobalik pa ang Ginoo ay pata mangayog pasaylo sa mga mali nga gibuhat. Ay pata mobalik diha sa iyaha. Let us all give back the glory to God. Samtang bata pa ta, samtang kusgan pa ta, muon na to nga gamiton ta sa Ginoo sa daghang paagi. Samtang kusgan pa ta, kay kung tigulang na ta muduol sa iyaha, there is still a chance, there is still a blessing, pero mas nindot nga batanon pa lang ka, you already build the foundations in your life para sa umaabot nga kaugmaon, maayo ang imong padulngan. So giving God our best is a blessing. So mo lang to siya og salamat kayo. Radio 88.5, siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Mga kabesh, kumusta ka mo? Ano na po ito sa atong laing episode sa atong CONNECTAYO Beshies Hugot Kristiyano. Kumusta mga kabesh? Kumusta mga suking tibaminaw sa radio? Kumusta mga dalsis, mobile teachers, volunteers, as learners sa Tibok Davao de Oro, maayong buntag ka na tong tanan. Ug karon gatak na mga kaigsuunan ko mga kabesh, mamalandong usab kita sa pulong sa Ginoo.
But before that, let us pray. Father God, salamat Ginoo, nitak na ang Ginoo sa kabuntagon, Lord. Amo kang gidaygi pasalamatan, Lord, tungod sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Ug bisa naman sa imong mga pulong nga sa mabunga panon among pagaisgutan. Taga imig kaalam, Ginoo nga amo ni masabtan sa yan ang pamaagi. Kita na pasalamatan in Jesus name. Amen. So, mga kabes, hinamduman nato nga pagmudayeg ta sa Ginoo. Siguro nato nga naatay kalinaw sa atong kasing-kasing. Para kanang mga pagdayeg nimo moabot gyud sa tiilan sa Ginoo. So unsay mahitabo kung nagdayeg ka nga naapa kay kasuko, nagsimba ka na di kay kalagot, na di kay kasilo sa imong isikataw. Apan unsay gingon sa pulong sa Ginoo nga kung dili ka kapasaylo sa imong isikataw, unsa ang magpapasaylo sa Ginoo sa imo ka. So mga kabesh, ang una tong buhaton, pumuduol ta diya sa Ginoo sa mga pag-ampo. Mangayo tagpasaylo sa atong mga sala. Ingon ana, kay kung muday ka sa Ginoo nga naa kay kasuko, wala dili ginakahimot-an ang imong pagdayeg sa Ginoo. Mo nang giingon diri sa verse 24 nga biyai ang imong halad. Kay mag-unsa man ang imong halad kung ang imong kasing-kasing naa sa kalagot, dili gihapon aksipon, dili dawaton sa Ginoo ang imong pagdayeg kung ang imong kasing-kasing puno sa kalagot, puno sa kaspo. Let me tell you the story of Cain and Abel. Si Cain, mao ni siya ang naghalad sa Ginoo. Kini sang duha igsuon sila anak ni Eva ni Adan. Naghalad sila sa Ginoo. Ang gihalad ni Cain ang mga abot niya sa uma. And mga gulay, mga prutas. Pero ang gihalad ni Abel ang pinaka the best nga karnero o iyahang kanang ginaatiman nga mga karnero. Ang iyang gihalad sa Ginoo tong pinaka the best. Pero kabalo ba mo mga kabesh, kinsa gikaymutan sa Ginoo sa diyang nagdala sila sa lang halad. Ang Ginoo di ay nagtan-aw sa ilang kasing-kasing. Ang gikaymutan sa Ginoo nga mao si Abel. Si Abel ang iyang gihatag sa Ginoo ang pinaka the best. Apan si Cain ang iyang gihatag salin-salin lang sa iyahang panguma. O ang iyang kasing-kasing wala kahimot isa Ginoo. So mga kabesh, kung gusto tag panalanginan, kung gusto ta pasayloon sa Ginoo, then mo pasaylo ta sa uban. Lisod kay na igsuon mo nang itugyan ang tanan sa Ginoo. Dili sila ang maalkansi ana kun dili ikaw. Kita ang maalkansi kung naatay pagdumot diya sa tong isikataw. Kay kung naatay pagdumot, naatay kasuko, na kay kalain, bisan tingalak ay bisan sa ani mong ampo di dunggon sa Ginoo tungod kay ang sala maunay nagbabag nganong dili ka madunggan sa Ginoo tungod sa sala nga naa sa imong kasing-kasing. Maunang bag-o ka mo dayeg, bag-o ka mo simba sa Ginoo karon, tanggala na tanan. Tanggala imong kasuko, tanggala ang imong kasilo sa imong isikataw. Ug unya panalanginan ta sa Ginoo. And mga kabes, katulang ako i-share sa inyo ha sa mabu nga panahon. Hopefully nga naatay na nakutlo gamay sa atong pagtulunan karon. And in this time, in this juncture, atong paminawon ug atong lantawon ang live interview from Compostela S District. Watch this. Salamat mga kabeshis. Aniya ta karon sa isa sa barangay sa Compostela, Davao del Oro. Mao ang purok patrutan niya para mag-interview og isa ka learner kung naabigid siya nakatunan og nahibaw-an sa matag Domingo na klase. Kini nga learner mao ang isa sa mga learner ni Mama Maribik Dador nga maoy atong napilian kung naabigid siya nahibaw-an sa matag Domingo nga klase. So dili na ta maglangan pa. Tara na. Maayong buntag. Maayong buntag po, ma'am. Pwede ba kaming udayin sa inyong balay? Dayon lang, ma'am. Dali. Salamat. So, ikot, ma'am. Sige, salamat. Ano sa pangalan ni mo? Ako si Malingo Bukasi. Ilang edad din mo? 22 years old, ma'am. Ninyo? Hindi, ma'am. Nari sa kabukitan. So, kano sa lang ka nag-ingat sa ALS? Itong last year, mag-August 2018. Ganun abot man ka sa ALS? Nagdi ko sa ngayon sa mga igsuot mga eskwela sa kapatupan siya.
Tapos karon ano siya sa kuan sa call center sa Davao ng trabaho. Maayo no kay naagi kaniya mo kuan enroll sa ALS. Iyahay na kay Sharon kay nagtatrabaho na siya sa call center. Mao po na yung isa sa mga inspiration para o Juliet, ko maka-eskwela pa no. Kung saan na imong gitanaw? Z-Radio ma'am. Mayo kay nagatanaw ka ana no o na-absent ka na mo. So, kumusta man? Ilang ma'am. Kumusta imong nasabtan? Isa pa lang itong game master kami. Renewal sa CONNECTAYO. Hindi sapat paniniwala ba nakita tayo sa buhay na walang hanggan. Matid ka ayo no? So, need po na ito simba. Sa imong nakuha nga pagtulungan, unsa man imong nakuha? Siya ma'am, kana pag-iimbak ma'am. Pag-iimbak. Pag-marinig, pag-aasik. Para dili madaot dayon ang mga karne no? Yes ma'am. So, unsaon nimo pag-apply na sa pang-adlaw-adlaw nimo nga panginabuhi? Ayaw, karne, asin ako, Para dugay na madaot. Unsa pa? wala sa mga herbal ma'am. Nagamit na mo sa among balay. Kana magkasakit akong anak, isa na kalabo, ng sambong, wala siya akong ginagamit ang sa ubo. Unsa pa nga mga herbal ang magpapaayo sa sakit ni kanang dili ka ay mild lang na sakit. Kasi na, ay ma'am, sila po di o ka ng tawa-tawa ma'am. Tawa-tawa sige ay Yes ma'am. unsa pa? Wala na. So, nalipay jud kaayo ninyo karong buntaga kay naa jud kay ng tag-unan. So, bago ta maghuman sa ato ang interview, pwede ba nga mo agree ka sa mga kabatan-unan nga wala na human og eskwela o sa mga ginikanan nga gusto pa mo eskwela o elementarya o sekundarya nga mo enroll sa ALS? Sa mga kabataan, sa mga nanay at tatay na katulad ko, na gusto pang makapagtapos ng pag-aaral, pwede pa po tayong mag-aral. Meron pa pong pag-asa. Dahil sa ALS, may pag-asa. Di pa po huli ang lahat para tayo ay makapagtapos at para makamit natin ang ating mga pangarap sa buhay. Salamat kaayo, Imalinda. Basta na kay gusto pasalamatan. Salamat sa among acting Dalcy Marcelo T. Babor, sa mga instructional manager, kay Ma'am Marivic Dador. Salamat kayo ma'am, ug kang Ma'am Lisa sa pag-interview, ug kang Ma'am Hana. Salamat kayo sa pag-algin diri, ug salamat pud kaayo na ako ang inyong napili na interviewon sa ALS. Salamat sa tanang naminaw sa Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Kini sa resume ay paog, maayong adlaw usab kaninyo. Ibalik na po mga kabeshies. Thank you so much po po sila S. District sa atong mga kumihon nga mga dulces, vocal teachers, volunteers, and as learners pa lang po kiti paminaw sa Radio 88.5. Siguradong minaw, siguradong kuyaw. Thank you so much for listening and watching us. And salamat kayo sa inyong kanunayon ninyo nga pagsubaybay sa atong programa. Sunod kahigayon mga kabesh, ako si Beshmar sa kahanginan nga nagaingon kung unsa man ang mga butang ng kalisangan nimo karong orasa, di man nga kontrolado sa Ginoo ang tanan ug nasayod siya sa iyang ginabuhat para sa imuha. O ginamtumi ang pulong sa Ginoo sa Filipos 4 verse 6. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kung dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong mga pag-ampo. God bless and happy Sunday!
Ginoong Dios nga dalaygon salamat Ginoo sa kalampusan kadaugan sa amo ang mga baluhaton. Salamat usab sa imong mga pulong nga kanunay nagarimayn kanamo. Salamat sa kalampusan kadaugan, imo ang tanang dungog gimay pagpasalamat Ginoo bisan naman sa imong mga kaanakan nga nagapaminaw Father. Padayon ka magaproteksyon magatagbo sa mga panginahanglan matag adlaw. Padayon ka Ginoo nga magapamuhat pinagi sa imong mga pulong ngadto sa ilang mga kasing-kasing. Dalaygon ka Lord, ang tanang dungog gimay pagpasalamat di alamang kanimo in Jesus name. Amen. Pre, unsa din ang 88.5? Z-Radio. Unsa man po ng Z-Radio? 88.5. Ah, kuyawa, oy! Ma 88.5 o Z-Radio man, kamo naminaw sa Ziguradong Lingaw, Ziguradong Kuyaw, Z-Radio 88.5.
Usa ka ba ka teki? Pindot dire, pindot dito. Ang inyong bagong Z-Radio may application na. Mag-download sa Android App Store ug Z-Radio application aron masking asa ka man mo adto, Luzon, Visayas ug Mindanao o masking naka sa Zimbabwe. Makapaminaw ka sa Siguradong Lingaw, Siguradong Kuyaw, Z-Radio 88.5. Z-Radio 88.5. Yes, check our time. It's 11:16 in the morning, and that time check is being brought to us by Weing Construction Company and Dirangay Construction and Supply. Yes, mga kazi, atuan ang nahuman ang first part sa ato ang episode for today. Pasalamatan nato of course ang mga nanguna gyud sa ato ang first part, no. Ato ang gin-acknowledge si Sir Benjamin Pulinar, District ALS Coordinator of Nabunturan East District. Also, happy listening and thank you very much to Ma Maria Fenano, ALS Mobile Teacher from Maragusan District, ang nagpasiugda sa ato ang CONNECTAYO BESHIES segment. And dili po nato kalimtan ang naghatag sa ato ang CONNECTAYO Talk with focus on God on the topic God deserves my best in my youth. Kinigihatod ka nato ni Ma'am May AMOR Grace CULLAMAR of the Catholic Charismatic Renewal Apostolate. She is a youth leader po ng Catholic Charismatic Renewal Apostolate. So maraming salamat sa inyo. And bisan pa man nga wala ta karon sa mga balay alampuanan, still we are given the opportunity para makapaminaw sa pulong sa Ginoo, no? Because it's really good to start our week right. Pinaagi sa pagpaminaw sa mga teachings in the light of Christian leadership. So with all of you, daghan kaayong salamat. And of course, mga kazi, sa atong pagbalik, no, atuan ang ihatod kaninyo ang ato ang mga leksyon for today. So sa ato ang mga ALS learners, please ubanin ninyo ang ato ang programa hantod 2:00 sa hapon tungod kay gibuhat yun ni tungod og alang kaninyo. Yes, before that one, ato asang pasalamatan kining ato ang mga nagkadaiyang program sponsors nga nagdako gyud og contribution sa ato ang pagpahigayon ni ining ato ang programa. Thank you very much to Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Kanaway Builders Corporation, Phoenix Curvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, and Metro Gear Construction Corporation. To all of you, thank you very much for your overwhelming support. Yes, gidapit gihapon nato atong mga suking tigpaminaw sa pag-uban sa ato ang programa pinaagi sa pagpaminaw sa inyuhang mga radyo 88.5 on your radio dial, and of course pinaagi sa ato ang mga social media platforms. We are still coming to you live pinaagi sa ato ang Facebook live streaming at Z-Radio 88.5 Facebook page, DepEd tayo Division of Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela DepEd Davao de Oro, ug pinaagi sa ato ang YouTube channel at Radyo Z-Eskwela DDO. Dili sad nato kalimtan sa pag-fill out sa atong attendance link na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. That's https://tinyurl.com/radyozeteskwela0627. Yes, mga kazi, oras nato, it's 11:20. We will pause for a while, and when we come back, atuan ang ihatod kaninyo ang atong mga pinasahing leksyon nga gi-prepare gayod sa atuang mga maabtikon and very competitive na mga ALS mobile teachers. All that and more, dinhilang sa atuang programang Radyo Z-Eskwela, Siguradong Masaya. Right and only here at Z-Radio 88.5, ang isasyong Siguradong Lingaw, Siguradong Kuyaw. My name is Teacher Given.
tulungan, walang kupas na kaugalian. Tatag at tibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pagbigkisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, salib na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na pagbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigkisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, salib na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada, magbayanihan na. Sabay-sabayhan na. Katambanan ng pag-ahon, isang bansang puso ay pinag-iisa. Nang dikiin, lahat tayo'y uunlad at aangat. Hiliyan tayo, kabrigada, diwa ng bayanihan, atin ang kasimula. Man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayani ka brigada, lahat ang ikayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Ito ang pusong brigada, paalay pinapaganda. Pusong brigada, eskwela, walang iwanan tayo. Paano na tinatawag na tahanan? Aalagaan, patuloy pagyamanin, kulay at hindi, panatilihin natin. Huwag ka lang, Kapit lang, sama-sama, walang iwanan. mananatiling magkasangga. Langit ay kakampiling natin, ano man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayani ka brigada, lahat ay kayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Pusong brigada, eskwela, walang iwanan tayo. Walang iwanan tayo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Di mo alintana mga batikos at pangungutya, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Ika'y di sumusuko, lumalaban at nangangako, maihatid pa rin ang serbisyong totoo. Para sa kabataan, ginagawa ang lahat, maibigay lang ang edukasyong karapat-dapat. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Depende
pagpupugay ko, o deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Ika'y pinangungunahan ng isang superwoman. Walang iba, Madam Leonor Briones lang naman. Sa ngalan ng serbisyo, dedikasyon sa trabaho, pagmamahal ng isang ina, nararamdaman ko. Ikaw ang humuhubog sa aming kinabukasan. Laging inuuna ang kapakanan ng kabataan. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko, o deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Sabay-sabay na babangon, sama-samang ahon, ihanda ang sarili sa hamon. Ipapipigil sa pagsulong sa kinabukasan na katuon, para sa di kalidad na edukasyon. Malig-eskwela na naman, sa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang iyong normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Kristiyano katutubo, isang hanggarin san patubo. Ipagpatuloy pag-aaral mo, tagumpay ay naghihintay sa'yo. Malig-eskwela na naman, sa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang iyong normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Isang alang-alang natin ang ating kaligtasan, sa bawat oras at panahon, magpakailanman. Hangat palagi ng ating paaralan, ang matuto
gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik eskwela na tara. Tayong lahat sabay-sabay, pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangan mag-face to face, gamit ng cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ng iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Laging handa. Laging handa. Bahatag tuyot, sunog, lindol, bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan. Kaya naman kailangan ngang paghandaan. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras, Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka pa nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot, pagkain, kumot, pang sindi, first aid kit. Mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bulkan, meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Katambalan ng pag-ahon, isang bansang puso ay pinag-iisa. Nang bigtiin, lahat tayo'y uunlad at aangat. Hilyan tayo, kabrigada.
Mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayan ka brigada. Lahat ang ikayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Ito ang pusong brigada, paaral ay pinapaganda. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Paaral, tinatawag na tahanan. Alagaan, patuloy pagyamanin, kulay at tinig, panatilihin natin. Ito lang, kapit lang, sama-sama, walang iwanan. mananatiling magkasangga. Langit ay kakampirin natin, anuman ang mararating. Mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayani ka brigada. Lahat ay kayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Walang iwanan tayo. Sabay-sabay na babangon, sama-samang ahon. Ihanda ang sarili sa hamon. Ipakipigil sa pagsulong, sa kinabukasan ng katuon. Para sa di kalidad na edukasyon. Eskwela na naman, isa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin ang pagbabago, kahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Kristiyano at katutubo, isang hanggarin saan patungo. Ipagpatuloy pag-aaral mo, tagumpay ay naghihintay sa'yo. Balik eskwela na naman, isa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Isang alang-alang natin ang ating kaligtasan, sa bawat oras at panahon, magpakailanman. Hangat palagi ng ating paaralan, ang matuto, gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama, kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik eskwela na, tara. Tayong lahat, sabay-sabay, pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirap
Mga legal nga hisgutanan, Panyero de Oro, tagaan ug pagtagad sa programang Panyero de Oro. Paminaw kada Miyerkules alas 8 hangtod alas 9 sa buntag. Panyero de Oro, dili lamang sa Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. You got it. Panyero de Oro. Hisgot Panglawas. Programang maghatod kaninyo sa mga impormasyon mahitungod sa hisgutan ng panglawas. Kauban ng atong mga eksperto. Paminaw matag Huwebes, alas 8 hangtod alas 9 sa buntag. Dili lang sa Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Hisgot Panglawas. Maghatod kaninyo sa mga nag-unang katikaran sa sangguniang palalawigan sa atong probinsya sa Davao de Oro. Isang Gunimo. Isang Gunimo. Punto de vista sa lehislatura. Kay ang tingog sa sanggunian mao'y tingog sa katawhan. Isang Gunimo. Ang buhing grasya, ang pulong sa Dios, mao ang pagkaon sa atong kalag. Ang buhing grasya, duyog, paminaw ug apil sa Santos nga Misa kada Sabado, alas 6 hangtod alas 7:30 sa gabi, diri lang sa Z-Radio 88.5. Ang programang maghatod og good vibes ug mga inspirasyon sa matag pamilya, kauban si Mari Vice Governor Maricar Zamora. Sayre Mare, paminaw kada Martes, alas 8 hangtod alas 10 sa buntag. Sayre Mare sa Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Sayre Mare. State of the Province. State of the Province. Mga katikaran, kalambuan, news and current affairs ug uban pang mga nagunang panghitabo sa Davao de Oro Province sa pagdumala ni Governor J.V. Tyrone Uy, ilalom sa mas gipakusog nga serbisyong walang iwanan. Aksyon agad, Oro mismo. Inyong mabati matag adlawng Lunes alas 9 hangtod alas 10 sa buntag, dinhi lang sa inyong paboritong sibiyahanan, ang siguradong lingaw, siguradong kuyaw, Z-Radio 88.5 FM sa dial sa inyong mga radyo. Busa, paminaw na, mag-SOP na kada Lunes. State of the Province. State of the Province. Nagasibya gikan sa Bulawanong probinsya sa Davao de Oro. Kini ang Siguradong Lingaw. Siguradong lingaw. Siguradong kuyaw. Siguradong kuyaw. 88.5 Z-Radio. This is Z-Radio 88.5. Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw. Siguradong kuyaw. With a smile, tuning na sa radio, been alive. Bisan na sa man good, listen to the music and it feels so good. Ay gundang ihangtod, mapapuntagan pero lingaw man pod. Sa balay man o trabaho, bisan na sa man ka muadto. Giving you the best music, diri lang sa Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong kuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na pasilya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong kuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na pagsibya, Z-Radio. Don't stop sa Z-Radio, tagaan mong lingaw. Kay giving you the best music and everything, that's what make us proud. So turn your radio up, don't stop. Chillin' while we tune in sa radio. All day, all night, dito yun lang sa Z-Radio. Minsan o sa pakapadudong, sa balay man o trabaho. Giving you the best music and everything, dito lang sa Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong kuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa
Z-Radio 88.5. Z-Radio! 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 Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Pre, unsa din ang 88.5? Z-Radio. Unsa man po ng Z-Radio? 88.5. Ah, kuyaw, oy! Ma 88.5 o Z-Radio man, kamo na minaw sa Siguradong Lingaw, Siguradong Kuyaw, Z-Radio 88.5. Adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong kuyaw, para sa bulawan na probinsya. Z-Radio sa bulawan na pagsibya. Z-Radio. Kazi, usa ka ba ka teki? Pindot dire, pindot dito. Ang inyong bagong Z-Radio may application na. Mag-download sa Android App Store ug Z-Radio application aron masking asa ka man mo adto, Luzon, Visayas ug Mindanao ug masking naka sa Zimbabwe. Makapaminaw ka sa Siguradong Lingaw, Siguradong Kuyaw, Z-Radio 88.5. Sa bulawan na pagsibya. Z-Radio. Z-Radio 88.5. Magbayanihan na, magbayanihan na, bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian, nagtagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pagbigkisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, salib na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, salib na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada, sabay-sabayan na. Sabay-sabayan na. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Di mo alintana mga batikos at pangungutya, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Ika'y di sumusuko, lumalaban at nangangako, maihatid pa rin ang serbisyong totoo. Para sa kabataan, ginagawa ang lahat, maibigay lang ang edukasyong karapat-dapat. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo
pagpupugay ko, o deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Ika'y pinangungunahan ng isang superwoman. Walang iba, Madam Leonor Briones lang naman. Sa ngalan ng serbisyo, dedikasyon sa trabaho, pagmamahal ng isang ina, nararamdaman ko. Ikaw ang humuhubog sa aming kinabukasan. Laging inuuna ang kapakanan ng kabataan. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko, o deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Laging handa. Laging handa. Bahatag tuyot, sunog, lindol, bagyo, mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan, kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras, Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka pa nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot, pagkain, kumot, pang sindi, first aid kit, mga gamit pangligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindor o sumabog ang bulkan, meron bang matadaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin
ayos na. Halika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Sabay-sabay na babangon, sama-samang ahon, ihanda ang sarili sa hamon. Di papipigil sa pagsulong sa kinabukasan na katuon, para sa di kalidad na edukasyon. Balik-eskwela na naman, sa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio-based. Yakapin ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Kristiyano't katutubo, isang hanggarin saan patungo. Ipagpatuloy pag-aaral mo, tagumpay ay naghihintay sa'yo. Balik-eskwela na naman, sa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio-based. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Isang alang-alang natin ang ating kaligtasan, sa bawat oras at panahon, magpakailanman. Hangat palagi ng ating paaralan, ang matuto, gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama, kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik-eskwela na, tara. Tayong lahat, sabay-sabay, pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio-based. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Katambalan ng pag-ahon, isang bansang puso ay pinag-iisa. Nang diin, lahat tayo'y uunlad at aangat. Ganyan tayo, kabrigada, diwa ng bayanihan, atin ang nagkasimula. Man ang mararating,
Mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayan ka brigada. Lahat ang ikayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Ito ang pusong brigada, paalala ay pinapaganda. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Paaralan, tinatawag na tahanan. Aalagaan, patuloy pagyamanin, kulay at tinig. Panatilihin natin, kapit lang, Sama-sama, walang iwanan. mananatiling magkasangga. Langit ay kakampiling natin, ano man ang mararating. Mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayani ka brigada. Lahat ay kayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Walang iwanan tayo. Hoy, tara, magklase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, edukasyo'y susulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! Check our time, it's 12:06. Nasa udto mga kazi. I hope nga nakahinay-hinay na taog panikay-sikay alang sa ato ang mga pagpaniudto. And of course, mas maayo pod nga busog ang atong tiyan sa atong pagpadayon kay atuan ang ihatod kaninyo ang atuadyong duha ka mga pinasahing leksyon nga giandam sa atuang mga maabtikon na District ALS Coordinator both from Maragusan and Monkayo District. Apan before nato na ihatod kaninyo, no? Atagi sa miog higayon para mopasalamat sa tanan natong mga suking tigpaminaw, ilabi na ang ato ang mga ALS mobile teachers and district ALS coordinators. Maayong pagpaminaw ninyong tanan, ilabi na kay adlaw karon nga Domingo. Of course, ato ang episode is really for you. Alang sa ato ang mga ALS learners nga naa karon sa ilahang mga tagsatag sa kapanimalay, maayong pagpaminaw and please tune in up until 2 o'clock this afternoon tungod kay para kini sa inyuha ang ato ang programa. Oras nato it's 12:07. Mabati gihapon ta ninyo pinaagi sa inyong mga radyo 88.5 on your radio dial. And of course, sa ato ang mga nagkadaiyang social media platforms, Z-Radio 88.5 Facebook page, DepEd Tayo Division of Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela DepEd Davao de Oro, and through our YouTube channel. We are also saying hi and hello to Juvie Razonable. Hi to, wait lang, atuasan ning tanawon kung... Anyways, kung kinsa tong mga naminaw sa ato ang programa karon murag dili kaayo nato makita, no? Alright, sa atong pagbalik ato na lang ihatag kaninyo. Ato itimbaya kining ato ang mga suking tigpaminaw nga kauban nato karon sa kahanginan. Daghan kayong salamat sa inyuhang pagpalanog-lanog ning mga taknaa.
Alright, atuan ang sugdan ang atuang leksyon. First off, atuang ihatod kaninyo our ALS Lesson 1 with our topic, You Can Succeed in Business. Ito ay ibabahagi sa atin ni Sir Louie Gomez, District ALS Coordinator of Maragusan District. Kaya naman, ALS-SAYANG araw ng linggo mga kazi, halina't makinig at matutong magnegosyo, handog ng ating mga ALS teachers sa isang ALS-Sunday na talakayan. My name is Teacher Given og tara na magklase na ta. Maayong adlaw sa tanang learners nato sa Alternative Learning System sa 11 ka munisipyo nga gilangkuban sa Davao de Oro Division ug sa tanang suking tigpaminaw sa atong sibiyahan Z-Radio 88.5 siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Din masking adlawng Domingo, June 27, 2021 ang pag-eskwela. Siguradong masayang masaya. Kumusta? Hinaot nga luyo ni ining gisagubang nga pandemya, padayon gihapon ang atong pagkat-on sa atong Radyo Z-Eskwela. Sigurado ako, Sir LOUIE, nga nakakat-on gayud ako ang atong mga estudyante sa Alternative Learning System sa atong mga nangaging mga pagtulunan ug ako nang hinaot nga magamit nila kini sa ilang adlaw kinabuhi. Ug karong taknaa sa atong pagtuon, atong pagahisgutan karon mao ang atong learning strand 4 or kung atong itandi kini sa formal education mao ang subject nga EPP and TLE. Tama, kadiyan man marmar. Tungod kay ang ALS nabahin sa duha ka kategorya ug mao kini ang formal ug informal. Informal buot ipasabot informal education, diin dinhiya nahisakop ang atuang skills training nga gihatag nato sa atuang mga estudyante sa ALS. Og diri usab na hisakop ang atoang ALS flagship program mao ang ALS CONNECTAYO. Formal buot pud kini pasabot nga ang formal education. Tungod kay kita nagahatag usab kini og pagtulunan o subjects nga mao atoang mga learning strands. Ang atoang klase sa ALS mamahimong mahitabo sa eskwelahan, sa purok, sa barangay hall, sa kapilya, sa multipurpose hall o maski sa balay sa atoang mga estudyante. Sakto ka diha, sir. Sugdan na nato ang atong leksyon karong adlaw ug isip pagpalalom sa atong diskusyon, atong pag-isgutan atong gamiton ang pinulungang Pilipino. Handa ka na ba? Ako'y natutuwang malaman iyan dahil sa excited na rin kaming magbigay ng kaalaman sa inyo. Kaya siguraduhin may dala kayong 2 ballpen, notebook upang maisulat ninyo ang mga mahahalagang detalye na ating pag-uusapan sa araw na ito at maging learning content na ibibigay namin sa inyo. Siguraduhin hawak na hawak niyo rin para lubusan ninyong maunawaan ang nilalaman nito. Kaya, kaninang umaga ay napakinggan natin ang programang CONNECTAYO at sa ngayon naman ay pag-uusapan natin ang ating bagong leksyon. Ako po si Sir Louie Gomez, District ALS Coordinator ng Maragusan East District. At ako naman po si Maria P. Nano Morden, Mobile Teacher from Maragusan West District. At bago tayo dumako sa ating aralin sa araw na ito, ay magbalik tanaw muna tayo sa ating nakaraang leksyon na ipinaliwanag ni Pancracio L. Liray Jr., District ALS Coordinator, Mako North. At ito ay patungkol sa mga geometrikong hugis, Learning Strand 3. Ang guhit ay walang tiyak na simula at katapusan. Ang dalawang pangunahing uri ng linya ay ang linyang tuwid at linyang pakurba. May 3 uri ng linyang tuwid. Una, linyang parallel. Pangalawa, linyang magkabagtas. Pangatlo, linyang perpendicular. Ang salitang pagkakalapat
ay tumutukoy sa kalidad ng pagiging magkasang-ayon. Ang apat na pangunahing uri ng anggulo ay ang acute, kwadrado, bika at tuwid na anggulo. Kabilang sa pangkaraniwang hugis na patag ay ang sumusunod: 1. Trapezoid, 2. Parallelogram, 3. Parihaba, 4. Parisukat, 5. Tatsulok, 6. Pentagon, 7. Hexagon, 8. Bilog. Kabilang sa pinakakaraniwang hugis na may puwang ay ang sumusunod: 1. Cube, 2. Cylinder o cylinder, 3. Sphere, 4. Kuno, 5. Pyramid, 6. Tetrahedron, 7. Prisma. Paalala lamang sa ating leksyon dahil sa dulo ng ating talakayan ay magkakaroon tayo ng pagsusulit. Maupo ng maayos at siguraduhin ninyo na may ballpen, notebook at lesson content na kayong hawak dahil heto na aarangkada na ang ating Radyo Z-Eskwela. Muli ay ating pag-aaralan ngayon ay patungkol sa Learning Strand 4, Life and Career Skills at ito ay naaayon para sa ating mag-aaral sa elementarya at sekundarya ng Alternative Learning System. Ito po ang mga layunin ng ating leksyon sa araw na ito. Maaari kayong magtagumpay sa negosyo. Pagkatapos mapakinggan ang episode na ito, ang mga mag-aaral sa ALS ay inaasahan: una, nakikilala ang mga kalakasan at kahinaan sa pag-aayos at pamamahala ng isang negosyo. Pangalawa, natutukoy ang mga katangian ng matagumpay na mga negosyante na nag-uorganisa at namamahala ng isang negosyo. Pakinggan natin ang isang kwento patungkol sa pagnenegosyo. Habang kayo'y nakikinig, pag-iisipan ninyo kung ano ang nararapat na gawin ni Ricardo sa mga sitwasyon na kanyang kinakaharap. Narito ang kwento ni Ricardo. Magaling magluto si Ricardo. Marunong siyang magluto ng masarap na pansit at iba pang mga putahe, kaya't nagpasya siyang magtayo ng isang negosyo. Naglagay siya ng isang karenderya sa labas ng kanyang bahay. Umutang siya ng mga sangkap para sa kanyang lulutuin mula sa kanyang mga kaibigan na nagtitinda sa palengke. Nang magbukas ang karenderya ni Ricardo, dumagsa ang mga tao roon upang kumain. Malaki ang kinita ni Ricardo sa unang araw ng kanyang pagbubukas, kaya't inanyayahan niya ang kanyang mga kaibigan sa isang inuman. Iginasta niya ang kanyang kinita sa buong araw para ipagdiwang ang tagumpay niya sa unang araw ng pagbubukas ng negosyo. Tuwang-tuwa ang mga kaibigan ni Ricardo dahil marami silang makakain at maiinom. Nang gabing iyon, matagal na tulog si Ricardo kaya tinanghali siya ng gising kinabukasan. Napagpasyahan niyang magpahinga muna kaysa magbukas ng karenderya. Maraming tao ang dumagsa sa karenderya ni Ricardo upang bumili, ngunit ito'y sarado pa. Isang araw, isang customer ang umorder ng kanyang pansit. Inireklamo nito na ang pagkain ay panis na at ang mga sangkap na ginamit dito ay hindi na presko. Inamoy ni Ricardo ang pansit at napag-alaman na hindi na nga ito presko at ito'y panis na. Pero sa halip na ibalik ang pera ng customer, ipinagpilitan ni Ricardo sa customer na ang pansit ay hindi panis at ito ay presko pa. Iba pang mga tao ang nagreklamo na ang pansit na tinda ni Ricardo ay panis na. Dahil ibinebenta muli ni Ricardo ang mga tira-tirang pansit noong mga nakaraang araw upang hindi siya malugi. Lagi niyang ipinagpipilitan na ang kanyang paninda ay presko pa. Minsan pa nga ay nakikipagtalo siya sa mga customer niya na nagrereklamo patungkol sa kanyang panindang pansit. Ang iba pa nga nito ay sumasakit ang tiyan dahil sa nakain nilang pansit kaya't hindi na sila bumili o bumalik man sa karenderya ni Ricardo.
Minsan ay hindi binubuksan ni Ricardo ang kanyang tindahan dahil pagod na pagod siyang bumangon ng maaga upang magluto. Marami pa ring mga tao ang pumupunta sa kanyang karinderya, ngunit ito'y sarado pa. Nangyayari ito sa tuwing galing inuman si Ricardo kasama ang kanyang mga kaibigan noong gabi. Kapag malaki ang kinita ni Ricardo, lagi niya itong iginagasta sa walang kabuluhang bagay gaya ng pagbili ng pagkain at mga alak para sa kanyang mga kaibigan. Nasa kanya ang atensyon ng kanyang mga kaibigan kapag ginagawa niya ito. At kung hindi siya makabayad sa kanyang mga supplier, lagi niya itong sinasabihan na sa susunod na lang siya magbabayad. Kinalaunan, kaunti na lang ang nagpupunta sa karinderya ni Ricardo. Ikinalungkot niya ito dahil hindi na malaki ang kanyang kinikita at siya ay palugi na. Kinukutya na rin siya ng kanyang mga kaibigan na siya ay lugi na at hindi nagtagumpay ang kanyang negosyo dahil hindi na niya ito nabibilhan ng pagkain at alak. Lalo niya itong ikinalungkot. Isang araw, dumating ang mga supplier para maningil ng utang kay Ricardo. Sinabihan niya muli ito na sa susunod na siya magbabayad pero hindi na pumayag ang supplier. Gusto niyang magbayad si Ricardo ngunit naigasto niya na niya ito para sa pagkain at alak na kanyang inilibre para sa kanyang mga kaibigan. Nagalit siya sa kanyang mga supplier dahil hindi siya nito tinatantanan. Sa huli, kinailangan na ni Ricardo na isara ang kanyang tindahan dahil siya ay lugi na. Sinisi niya ang kanyang mga customer at supplier dahil hindi umano sila makatarungan. Sinabi niya sa kanyang mga kaibigan na minalas siya at hindi na siya magtatayo pa ng kahit na anong negosyo. Ginugol niya ang kanyang mga araw sa pag-inom. Dahil rito, hindi na naging matagumpay si Ricardo. Nagustuhan niyo ba ang kwento ni Ricardo? Sa palagay ninyo, siya ba ay nagpapakita ng magandang katangian ng isang negosyante? Sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Tandaan na maging matapat sa kung ano ang nararamdaman mo. Isulat kung ano ang alam mong gawin, kahit na hindi ito ang tamang sagot. Ang iyong mga sagot dito ay makakatulong sa iyo upang malaman ang higit pa tungkol sa iyong sarili, upang ikaw ay magtagumpay sa anumang negosyong ninanais mo. Una, masasabi mo bang si Ricardo ay masipag at matyaga? Paano mo mailalarawan ang kanyang pag-uugali sa trabaho? Si Ricardo ay hindi masipag at matyaga. May mga araw na hindi niya binubuksan ang kanyang tindahan dahil tulog pa siya. Ikalawa, sumasang-ayon ka ba sa kasanayan ni Ricardo na buksan ang kanyang tindahan tuwing gusto niya ito? Bakit o bakit hindi? Kung may negosyo ka, hindi ka dapat tamad. Kapag hindi binuksan ni Ricardo ang kanyang tindahan, hindi siya kikita ng pera. Halos masasabi mong nawawalan siya ng pera dahil maraming tao ang gustong bumili ng pagkain, ngunit sarado ang kanyang tindahan. Ikatlo, paano mo mailalarawan ang paraan ng paghawak ni Ricardo ng perang kinita niya mula sa kanyang pang-araw-araw na pagbebenta? Kung ikaw si Ricardo, ano ang magagawa mo sa iyong pang-araw-araw na benta? Si Ricardo ay hindi responsable at hindi matipid sa perang nakuha mula sa kanyang benta. Ginugol niya ang lahat ng pera nang hindi iniisip na kailangan niya upang bayaran ang kanyang mga gastos. Naisip niyang magsaya muna. Dahil dito, wala siyang naisave para sa kanyang hinaharap na pangangailangan. Hindi rin niya kayang bayaran ang kanyang mga kredito o utang. Ikaapat, paano mo mailalarawan ang ugali ni Ricardo sa kanyang mga obligasyon tulad ng pagbabayad ng kanyang mga utang sa kanyang mga suppliers? Si Ricardo ay hindi naging patas sa kanyang mga taga-tustos sa pamamagitan ng laging paghingi ng palugit. Wala siyang dahilan para hindi magbayad dahil ginastos niya lang ang pera sa pag-inom sa halip na palaguin ito upang mabayaran ang kanyang mga utang. Ikalima at panghuli, ano-ano ang mga katangian ng isang matagumpay na negosyante? Ang mga katangian ng isang matagumpay na negosyante ay ang mga sumusunod. Una,
positive thinking o positibong pag-iisip. Pangalawa, taking opportunities o pagkuha ng mga pagkakataon. Pangatlo, sacrifice o sakripisyo. Pang-apat, diligence and hard work o kasipagan at pagsusumikap. Panglima, frugality or thriftiness o pagiging matipid. Ang panghuli, quality and customer service o kalidad at serbisyo sa customer. Kung nasagutan ninyo ito, magaling at pagbutihin pa ang inyong pag-aaral. Mga learners, may mga setang maaaring bago pa sa inyo, kagaya ng business o negosyo. Isang aktibidad kung saan ang isang tao ay maaaring kumita ng kanyang sarili. Anumang aktibidad na nagbibigay ng kita. Customer service o serbisyo sa customer. Kapag ginawa mo ang iyong makakaya para sa iyong customer, agad na paggalang at paggalang sa mga customer. Diligence o pagtatyaga. Nagtatrabaho ng napakahirap. Frugality or thriftiness o pagkatipid. Pagiging matipid. Paggastos ng iyong pera ng matalino at responsable. Pag-save ng isang tiyak na halaga para sa hinaharap. Obligations o mga obligasyon. Ang iyong mga responsibilidad o utang sa ibang tao o pangkat. Positive thinking o positibong pag-iisip. Isang ugali kung saan hindi ka nasisiraan ng loob kung nagkamali o nakaranas ng pagkabigo. Sacrifice o sakripisyo, ang pagtanggal sa kung ano ang kinagigiliwan mo upang matupad ang iyong responsibilidad. Tingnan natin isa-isa ang mga katangian. Sa mga katangian ng isang matagumpay na negosyante, una, positive thinking o positibong pag-iisip. Kung talagang may gusto ka sa buhay, hanapin mo ito. Hindi ka dapat sumuko. Huwag payagan ang iyong sarili na panghinaan ng loob ng mga pagkabigo. Sa bawat kabiguan, maaari kang matuto ng iyong aralin na makakatulong sa iyo na maiwasan ito sa hinaharap. Kapag nagsimula ka sa isang negosyo, magkakaroon ka ng mabuti at masamang araw. Maaaring may mga oras na kailangan mong i-shutdown ang iyong negosyo para sa ilang kadahilanan. Huwag hayaan na hadlangan ka mula sa pagsubok muli. Napakaraming potensyal sa iyo. Paunlarin ang saloobin ng positibong pag-iisip at mahahanap mo na maaari mo harapin ang maraming mga problema sa negosyo. Pangalawa, taking opportunities o pagkuha ng mga pagkakataon. Kapag dumating sa iyo ang mga pagkakataon para sa negosyo, dapat mong kunin ang mga ito. Maligayang pagdating sa anumang pagkakataon upang kumita ng pera, maging sa pamamagitan ng ilang simpleng trabaho o sa pamamagitan ng paglalagay ng isang negosyo. Kapag hinayaan mo ang isang pagkakataon na kumita ng pera na dumadaan sa iyo, ito ay tulad ng pinayagan mong lumipad ng malayo ng pera sa iyo. Pangatlo, sacrifice o sakripisyo. Ang sakripisyo ay isa sa pinakamahirap na halagang mabubuo sapagkat nangangahulugang pagbibigay ng isang bagay na nasisiyahan kang gawin ng labis. Nangangahulugan ito na dapat mong isuko ang isang bagay na kinagigiliwan mo alang-alang sa pagtupad ng iyong mga responsibilidad. Ang sakripisyo ay isang napakahalagang kalidad upang mabuo kung nais mong makapasok sa negosyo. Kapag alam mo kung paano magsakripisyo, magagawa mong magbigay ng higit na pagsisikap sa iyong negosyo. Dadalhin ka nito sa tagumpay. Pang-apat, sipag at tiyaga. Ang sipag at tiyaga ay nangangahulugang dapat mong gawin ng maayos ang mga bagay na mahalaga. Dapat mong gawin ang iyong makakaya
sa anumang gawain at huwag sumuko sa katamaran. Ang katamaran ay isang kaaway ng tagumpay. Kapag hindi natin pinipilit ang ating sarili na makamit ang ating mga layunin, hindi natin ito makakamtan. Paano mo magagawa ang anumang bagay kung hindi mo itataas ang isang daliri upang subukan? Panlima, matipid. Ang pagtitipid o pagiging matipid ay nangangahulugang pagiging matalino sa paggastos ng pirang kinita. Maraming beses na naramdaman mong tulad ng maaari kang bumili ng lahat ng mga bagay na nais mo. Huwag kang susuko sa pakiramdam na ito. Ang pirang kikitain mo mula sa iyong pang-araw-araw na benta ay dapat na gugulin para sa pagpapabuti ng negosyo, hindi para sa pag-inom, pagsusugal, o pag-enjoy sa iyong sarili sa lahat ng oras. I-save ang ilan dito upang magkaroon ka ng pera upang mapalawak ang iyong negosyo sa hinaharap. Kung mas malaki ang iyong negosyo, mas kumikita ka. Tandaan lamang na kung makatipid ka ng iyong pera ngayon, makakaya mo ang mas mahusay na mga bagay sa paglaon. I-save ang iyong kinikita araw-araw. Kung makatipid ka, gagawin mo. Kayang bayaran ang iyong mga obligasyon, iyong mga utang, sa iyong mga tagapagtustos sa tamang oras. Maraming mapagkukunan upang mapalawak ang iyong negosyo kapag may pagkakataon. Marami kang makakayang gawin sa makabuluhang bagay. Pang-anim, kalidad at serbisyo sa customer. Kapag nagsimula ka ng isang negosyo, dapat mong palaging tandaan na kapag wala ang iyong mga customer, hindi ka magtatagumpay sa negosyo. Tandaan na ang iyong mga customer ay hindi kailangang bumili mula sa iyo. Gayunpaman, kapag ginawa nila iyon ay dapat maging isang malaking karangalan para sa iyo. Dapat mong tratuhin ang lahat ng iyong mga customer ng may paggalang. Palaging gawin ang iyong makakaya para sa kanila at bigyan sila ng pinakamahusay na mga produkto. Kung tama ang pagtrato mo sa kanila, magtitiwala sila sa iyo at patuloy na bibili mula sa iyo. Kung hindi mo sila pakikitunguhan ng may paggalang o wala kang pakialam sa kung anong uri ng produktong ibinigay mo sa kanila, titigil sila sa pagbili mula sa iyo. Bibili sila mula sa isang taong may mas mahusay na produkto. Pagkatapos ay wala ka ng mga customer, wala ng benta at wala ng negosyo. Tandaan natin, mga katangian ng isang matagumpay na negosyante. Una, positibong pag-iisip. Pangalawa, pagkuha ng mga pagkakataon. Pangatlo, sakripisyo. Pang-apat, kasipagan at pagsusumikap. Panlima, tipid. Pang-anim, kalidad at serbisyo sa customer. Kung maaari mong gawing bahagi ng iyong buhay ang mga kaugaliang ito at ugali, magagawa mong harapin ang mga hamon na paglalagay ng isang negosyo. Hindi ka pipigilan ng mga pagkabigo na magtagumpay. Susubukan mo at subukan muli hanggang sa magtagumpay ka. May katanungan mula sa ating tagapakinig. Bakit kailangan mong baguhin ang mga di ka nais-nais na katangian kung gusto mong magtayo ng isang negosyo? Nandito po ang ating sagot. Kapag nagkakaroon ka ng di ka nais-nais na ugali at katangian, mahihirapan kang magtagumpay sa anumang nanaisin mong gawin. Madali kang sumuko kahit na marami ka pang magagawa. Mayroon bang isang oras na naghahanap ka ng trabaho, ngunit hindi ka makahanap ng isa? Nais mo bang magkaroon ka ng regular na kita upang mapangalagaan mo ang mga gastos sa bahay? Bakit hindi magsimula sa isang proyekto na bumubuo ng kita? Malalaman mong makakuha ka ng isang disenteng halaga ng pera
kung masipag ka at isipin ang mga nakagawian at ugali na natutunan sa aralin mo. Mahalaga sapagkat kapag mayroon kang sariling negosyo, palagi kang may trabaho. Maaari mong sundin ang iyong sariling mga layunin at ikaw ay magiging iyong sariling boss. Maraming tao ang nagkakagusto sa ganitong uri ng buhay. Maaari mo ring magustuhan ito. Narito ang mga halimbawa ng income-generating activities o ng isang proyekto na bubuo ng kita na maaaring magustuhan mo. Number 1, bag and shoe repair o pag-aayos ng bag at sapatos. Number 2, laundry shop o labahan. Number 3, vulcanizing shop. Number 4, karinderya o snack bar or stand. Number 6, animal raising o pag-aalaga ng mga hayop. Number 7, car washing. Number 8, vegetable o flower gardening. Number 9, hairstyling and hair cutting o paggugupit. And number 10, recycling garbage o pagre-recycle at pagbibinta ng basura. Tandaan natin, bago ka magsimula sa isang negosyo, mahalagang alamin mo kung bibilhin ng mga tao ang mga produktong ginagawa mo o ipatronize ang mga serbisyong inaalok mo. Karaniwan, ang mga tao ay magbabayad para sa mga bagay kung ito ay mas maginhawa para sa kanila. Magbabayad din ang mga tao ng pera para sa mga bagay na kailangan o gusto nila. Maaari ka ring magbinta ng produkto o serbisyo sa simulang may ibang negosyo. Matuto tayo. Kapag sinimulan mo ang iyong negosyo, dapat kang magtakda ng isang pangmatagalang layunin at isang panandaliang layunin. Ang pangmatagalang layunin ay kung ang nais mong negosyo ay 5 o 10 taon mula ngayon. Ang panandaliang layunin ay isang bagay na nais mong makamit sa loob ng 1 taon. Ang parehong mga layunin ay dapat natiyak. Ang nauuna ay maaring maging isang mapaghangad, ngunit ang huli ay dapat maging isang makatotohanang bagay. Ang mga panandaliang layunin at pangmantagalang layunin ay mahalaga sapagkat gagabayan ka nito sa bawat hakbang na gagawin mo sa iyong negosyo. Kapag mayroon kang malinaw na mga layunin, maiiwasan mo ang pagkakamali ng paggawa lamang ng anumang nais mong gawin. Ang mga malinaw na layunin ay makakatulong sa iyo ng magsikap upang makamit ang nais mong makamit. Ang pagsisimula ng isang aktibidad na nagbibigay ng kita ay maaaring maging mahirap kapag maaari kang kumita ng pera ng mag-isa. Magiging malaya ka at makakatulong ka sa iyong pamilya. Kung nais mong magsimula ng isang negosyo, dapat mo munang malaman ang iyong mga kalakasan at kahinaan. Ang pag-alam sa mga katangiang kailangan mo upang mabuo ang iyong sarili ay makatutulong sa iyong magtagumpay sa anumang negosyo na sinimulan mo. Ang aktibidad na nagbibigay ng kita na maaari mong makisali ay maaaring maiugnay sa isang bagay na nasisiyahan kang gawin o isang bagay na mahusay mong gawin tulad ng pag-aayos ng mga bagay o pagluluto. Bago ka magsimula sa isang negosyo, dapat mong alamin kung anong mga produkto o serbisyo ang kailangan o nais ng iyong komunidad. Kapag mayroon kang ideya ng negosyong nais mong simulan, dapat kang magtakda ng malinaw at tukoy na pangmatagalan at panandaliang mga layunin upang gabayan ka sa lahat ng iyong mga desisyon at aktibidad. Ang negosyo ay isang peligro. Walang garantiya na palagi kang magiging matagumpay dito. Gayunpaman, ang pagkakaroon ng tamang pag-uugali at pagtatakda ng malinaw na pangmatagalan
at panandaliang mga layunin ay maaaring gabayan ka patungo sa tagumpay. Para sa ating pagtataya o pagsusulit, sagutin ang mga katanungan. Maglaan ng oras at subukang pag-isipang mabuti ang iyong mga sagot. Unang tanong, ano ang 6 na kaugalian at katangian na makakatulong sa iyo upang maging matagumpay sa negosyo? Ulitin ko, ano ang 6 na kaugalian at katangian na makakatulong sa iyo upang maging matagumpay sa negosyo? Narito na po ang ating mga kasagutan. Una, positibong pag-iisip. Pangalawa, pagkuha ng mga pagkakataon. Pangatlo, sakripisyo. Pang-apat, kasipagan at pagsusumikap. Panglima, matipid o tipid. At ang uli, kalidad at serbisyo sa customer. Para sa ating pangalawang pagsusulit o pagtataya, isulat ang tama kung wasto ang pahayag at mali kung hindi. Isulat ang tama kung wasto ang pahayag at mali kung hindi. Unang tanong, ang negosyo ay isang aktibidad kung saan ang isang tao ay maaaring kumita ng pera, anumang aktibidad na nagbibigay ng kita. Ang negosyo ay isang aktibidad kung saan ang isang tao ay maaaring kumita ng pera, anumang aktibidad na nagbibigay ng kita. Ikalawa, ang pagsusumikap ay nangangahulugang masipag. Ang pagsusumikap ay nangangahulugang masipag. Ikatlo, pangmatagalang layunin ay isang bagay na nais mong makamit sa loob ng isang maikling panahon. Halimbawa, sa loob ng taon. Ulitin ko, pangmatagalang layunin ay isang bagay na nais mong makamit sa loob ng isang maikling panahon. Halimbawa, sa loob ng taon. Ikaapat, panandaliang layunin ay isang bagay na nais mong makamit sa loob ng mahabang panahon. Halimbawa, sa 5 hanggang 10 taon. Ulitin ko, panandaliang layunin ay isang bagay na nais mong makamit sa loob ng mahabang panahon. Halimbawa, sa 5 hanggang 10 taon. Ikalimang tanong, ang pagiging matipid o matipid ay hindi matalino at irresponsableng paggastos ng pera. Ulitin ko, ang pagiging matipid o matipid ay ang hindi matalino at irresponsableng paggastos ng pera. At narito na po ang ating mga kasagutan. Para po sa item number 1, ang tamang sagot ay tama. Uulitin ko, number 1, ang tamang sagot is tama. Number 2, ang tamang sagot ay tama. Number 2, tama. Para sa number 3, ang sagot natin ay mali. Uulitin ko, number 3, mali. Number 4, ang tamang sagot ay mali. Number 4, mali. And last, number 5, ang tamang sagot ay mali. Number 5, mali. At sa ating pong refleksyon, ang mga katanungan ay ang mga sumusunod. Unang tanong, gaano mo kakilala ang iyong sarili ngayon? Isulat ang iyong mga kalakasan at kainahan sa ibaba o sa kwaderno. Alin sa 6 na gawi o ugali na naisagawa mo na at alin ang kailangan mo pa ring paunlarin? Ulitin ko, gaano mo kakilala ang iyong sarili ngayon? Isulat ang iyong sagot, ang mga kalakasan at kahinaan. Alin sa 6 na gawi at ugali na naisagawa mo na
at alin ang mga kailangan mo pa ring paunlarin. Ikalawang tanong, mag-isip ng kung anong uri ng negosyo ang maaari mong simulan para sa isang panandaliang layunin at ang mga katangian at kinakailangan upang pamahalaan ang negosyong iyon. Ulitin ko, mag-isip ng kung anong uri ng negosyo ang maaari mong simulan para sa isang panandaliang layunin at ang mga katangian na kinakailangan upang mapamahalaan ang negosyong iyon. Paalala lamang po sa ang ALS Davao de Oro ay patuloy na rin sa pagtanggap ng mga nais mag-enroll sa ating programa. Dahil sa ALS, every day is an enrollment day. Kung maaari ay magtanong o makipag-ugnayan lamang po kayo sa inyong mga nakatalagang District ALS Coordinators, Mobile Teachers, School Principal, mga guro sa iyong paaralan at maging sa opisina ng iyong mga barangay. Maraming salamat at sinamahan niyo po kami sa ating pag-aaral sa araw na ito. Hanggang sa susunod na linggo, uli kami po ang iyong mga guro, Ma'am Maria P. and Morden at Teacher Louie Gubis na nagsasabing magnegosyo upang buhay aasenso. Muli, magandang araw at God bless. Davao de Oro. Kini ang Siguradong Lingaw. Siguradong lingaw. Siguradong kuyaw. Siguradong kuyaw. 88.5 Z-Radio. This is Z-Radio 88.5. Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw. Siguradong kuyaw. Radyo Z-Eskwela Executive and Technical Working Committee. The School's Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin Seso 5. Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan. Curriculum Implementation Division OIC Chief, Dr. Arlene B. Lim. School Governance and Operations Division, Dr. Ruben J. Riponte. Program Director, Dr. Arlene B. Lim. Assistant Program Director, Noemi P. Canales. Members, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Eldecris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Sikinia, Nohara O. Pinute, Dr. Grace D. Pontillas, Dr. Renato N. Pakpakin, Dr. Andy P. Cabodok, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangit, Ryan Villanueva, Jomar M. Dumupoy, Bob Daylan S. Milabat, Medard D. Apit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Production and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judiland T. U, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riwen C. Manuel, Irene Leia C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banyes. Social Media and Packaging Team, Christian Anhara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istaniol, Richard H. Arellano, Ralph A. Tabanyag, Angelo C. Gutierrez Jr., Jade Karen R. Arais, Eliza May Garsuta, Sedi S. Caballero, and Jane S. Caballero. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Right and only here at Z-Radio 88.5, ang istasyong siguradong lingaw, siguradong kuyaw. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Tingog Party List, Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Mabanglo Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Kanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We-Ing Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Bertodazo, Apex Mining Company Incorporated, and Icon Builders and Supply.
Sama-samang ahon, ihanda ang sarili sa hamon. Ipapipigil sa pagsulong sa kinabukasan na katuon para sa di kalidad na edukasyon. Balik-eskwela na naman, isa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, kahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Kristiyano at katutubo, isang hanggarin saan patungo. Ipagpatuloy pag-aaral mo, tagumpay ay naghihintay sa'yo. Balik-eskwela na naman, isa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ng cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong Isang alang-alang natin ang ating kaligtasan, sa bawat oras at panahon, magpakailanman. Hangat palagi ng ating paaralan, ang matuto, gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama, kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik-eskwela na, tara. Tayong lahat sabay-sabay, pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Radyo Z-Eskwela Executive and Technical Working Committee. The School's Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin, CESO 5. Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan. Curriculum Implementation Division OIC Chief, Dr. Arlene B. Lim. School Governance and Operations Division, Dr. Ruben J. Riponte. Program Director, Dr. Arlene B. Lim. Assistant Program Director, Noemi P. Canales. Members, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Eldecris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinute, Dr. Grace D. Pontillas, Dr. Renato N. Pakpakin, Dr. Andy P. Cabodok, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangit, Ryan Villanueva, Jomar M. Dumupoy, Bob Daylan S. Milabat, Medard D. Apit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Production and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judiland T. Yu, Donna D. T. Bolifer,
Mary Rose N. Resma, Riwen C. Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banyes. Social Media and Packaging Team, Christian Anhara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istanyol, Richard H. Arellano, Ralph A. Tabanyag, Angelo C. Gutierrez Jr., Jade Karen R. Arais, Eliza May Garsuta, Sedi S. Caballero, and Jane S. Caballero. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Right and only here at Z Radio 88.5, ang istasyong siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Nagasibya gikan sa Bulawan ng probinsya sa Davao de Oro. Kini ang Siguradong Lingaw. Siguradong lingaw. Siguradong kuyaw. Siguradong kuyaw. 88.5 Z Radio. This is Z Radio 88.5. Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw. Siguradong kuyaw. Z Radio 88.5. Check our time. It's 12:54 in the afternoon and you are still tuning into Z Radio 88.5, ang istasyong Siguradong Lingaw, Siguradong Kuyaw. And you are still with me. My name is Teacher Given, all the way down to 2 o'clock this afternoon for our Sunday episode of our Radyo Z-Eskwela program. Kung diin sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Alright, atuan ang nahatod kaninyo ang atuang leksyon. First lesson for today. Of course, atong pasalamatan ang atuang content presenters all the way from Maragusan District. We have Sir Louie Gomez and Ma'am Maria Fenano ang mga nagpaunag yun or naningkamot para mahatod ang atong leksyon with our topic, You Can Succeed in Business. So sa atuang nadunggan, gihatagan ta og mga salient kumbaga mga unsay atuang dapat buhaton when we engage in business. Of course, ang atuang pagnegosyo dili man na siya magsugod nga madako dayon, maghinay-hinay gyud na mag-start sa pinaka maghinay-hinay ginagmay and hopefully mulambo siya mauna nga mapasalamaton gyud ta nga nahatagan tag mga inputs when it comes to business right now. So, gikaingon pod ganina ni Ma'am Maria Feno nga equivalent kini nga maong leksyon sa ato ang EPP or kanang ato ang or TLE. Okay. So, before ta mo proceed to our next lesson presentation, ato asang itimbaya, of course, ang atong Schools Division Superintendent, maayong pagpaminaw, Ma'am Eufemia Gamutin sa SO5, kauban ang ato ang ASDS, Dr. Romel Handayan, and sa ato ang mga education program supervisors, nga kanunay gud pod nagpalanog-lanog ni ining atong tulumanon. Daghang salamat og maayong adlawng Domingo kaninyong tanan. Of course, ato ang gitimbaya ang ato ang ALS, Mother of the Alternative Learning System. At the same time, ang ato apong program director dinhi sa ato ang RBI, we have Dr. Arlene Lima ayong pagpaminaw. Right now mga kazi, ato ang ipadayon ng ato ang leksyon, and this time kiniihatod kanato ni Ma'am Ann O. Maloloy-on of Monkayo District, also an ALS mobile teacher, and we will be discussing about the topic Marks of a Successful Entrepreneur. Sa ato ang mga ALS learners nga nakatune in karong mga taknaa, please get ready because we are now going to give you our second lesson for today. Ubani ko ninyo, my name is Teacher Given, og tara na magklase na ta. Maayong adlaw sa tanang suking tigpaminaw sa atong radio station, ilabi na gyud sa among mga estudyante sa Alternative Learning System sa tibuok probensya sa Davao de Oro, diin nakig-uban ug nakigduyog kanato niining adlawng Domingo, June 27, 2021. Maayong adlaw kanatong tanan mga higala. Usa na pud ka adlawng Domingo mga learners nga puno sa pagtulunan
dinhi lamang sa atong radio station 88.5 FM, siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Als morning kanatong tanan sa makausapa, akong pagtimbaya kaninyo tungod kay ang adlong Domingo, mao kini ang adlaw alang sa atong mga ALS learners diin makakat-on kamo og mga bag-ong leksyon pinaagi sa atong radio eskwela dinhi lamang sa Z Radio FM. Ako manghinaot na ubanan ninyo hangtod sa mahuman ang atong klase karong adlaw. Andam na ba mo nga makakat-on og bag-ong leksyon? Andam na ba ang atong mga ballpen ug notebook? Maayo, kay ikaw andam na. Ang lesson content ug module gahawira na pa ninyo? Sakto, kay kana magamit ninyo sa atong leksyon karong adlaw. Ug bago kita mo padayon sa atong panaghisgutan, dili nato kalimtan sa pagtimbaya ang atong mga kaubanang magtutudlo ug stakeholders sa alternative learning system sa tibuok probensya sa Davao de Oro, sa atong mga district ALS coordinators, ALS mobile teachers, ug ALS literacy facilitators sa walay puas na pagtudlo sa atong ALS learners, sa atong mga district supervisors, district coordinating principals, school principals, school heads, co-teachers, sa pagsuporta sa atong programa. Ug ilabi na sa atong mga stakeholder nga mga barangay LGU, municipal LGU ug provincial LGU na walay puas sa pagsuporta sa atong programa sa ALS ug sa ubang NGOs ug GOs nga naga-assist usab kanato. Maayong adlong Domingo kanatong tanan. Ako si Teacher Analu O. Maloloy-on, ALS Mobile Teacher gikan sa Monkayo West District, ang inyong makauban sa kahanginan para sa bagong leksyon karong adlaw. Sugdan na nato ang atong pagpalawom sa atong hisgutan karong adlaw. Ug sa atong panaghisgot, gamiton ta ang pinulungang English. Before we start with our new lessons, let us review the previous lessons that was presented by Sir Louie Gomez of Maragusan District about on how you can succeed in business. To succeed in business today, you need to be flexible and have good planning organizational skills. Many people start business thinking they'll turn their computers or open their doors and start making money, only to find that making money is a business is much more difficult than they thought. Here are the qualities and habits you must develop if you want to succeed in business. Number 1, positive thinking. If you really want something in life, go for it. You should not give up. Don't allow yourself to be discouraged by failures. In every failure, you can learn lessons that will help you avoid it in the future. When you start a business, you will have good and bad days. There might even be times when you have to shut down your business for some reasons. Don't let that stop you from trying again. You have so much potentials in you. Develop the attitude of positive thinking and you will find that you can deal with many problems in business. Number 2, taking opportunities. When the opportunities for business come your way, you should take them. Welcome any opportunity to earn money, whether it is through some simple work or by putting up a business. When you let an opportunity to earn money pass you by, it is like you are allowing money to fly away from you. Number 3, sacrifice. Sacrifice is one of the most difficult values to develop because it means giving up something you enjoy doing very much. It means you must give up something you enjoy for the sake of fulfilling your responsibilities. Sacrifice is very important quality to develop if you want to get it into business. When you know how to sacrifice,
you will be able to give more effort to your business. That will bring you closer success. Number 4, diligence and hard work. Diligence and hard work means that you must do well the things that are important. You must do your best and whatever you do, and don't give into laziness. The number 1 enemy of success is laziness. When you do not push ourselves to achieve our goals, we will not achieve them. How can you accomplish anything if you do not even lift a finger to try? Look at the case of Freddie and Tony below. Each one owns vulcanizing shop. Number 5, frugality. Frugality or thriftiness means being wise is spending the money that you earn. Many times, you might feel like you can buy all the things you want. Don't give in to this feeling. The money you earn from your daily sales should be spent for improving the business, not for drinking, gambling, or enjoying yourself all the time. Save some of it so you will have the money to expand your business in the future. The bigger your business becomes, the more you will earn. Just remember that if you have saved money today, you will be able to afford better things later on. Number 6, quality and customer service. When you start a business, you should always remember that without your customers, you will never succeed in business. Remember that your customers do not have to buy from you. However, when they do, this should be a great honor for you. You must treat all your customers with respect. Always do your best for them and give them the best products there are. If you treat them right, they will trust you and continue to buy from you. If you do not treat them with respect, or you do not care about what kind of product you give them, they will stop buying from you. They will buy from someone with a better product. Then, you will have no more customers, no more sales, and no more business. And in addition, here are some tips for growing a successful business. Number 1, get organized. To achieve business success, you need to be done. A good way to be organized is to create a to-do list each day. Number 2, keep detailed record. By doing so, you'll know where the business stands financially and what potential challenges you could be facing. Number 3, analyze your competition. Competition breeds the best results. To be successful, you can't be afraid to study and learn from your competitions. Number 4, understand the risks and rewards. The key to being successful is taking calculated risks to help your business grow. A good question to ask is, what's the downside? If you can answer these questions, then you know what the worst case scenario is. Number 5, be creative. Always be looking for ways to improve your business and make it stand out from the competitions. Number 6, stay focused. The old saying, Rome was not built in a day, applies here. Just because you open a business does not mean you're going to immediately start making money. Number 7, prepare to make sacrifices. But after you open your doors, your work has just begun. Number 8, provide great service. There are many successful businesses that forget that providing great customer service is important. If you provide better service, you are your customers. Number 9, be consistent. Consistency is the key component to make money in business.
You have to keep doing what is necessary to successful day and day out. This will create long-term positive habits and will help you make money in long run. Those are just few things that we've learned from the previous lessons. I will present to you the learning objectives we had. So learners, listen carefully because at the end of the lessons, there will be a short assessment to measure that you have learned during the discussions. And here are the learning objectives. At the end of the lessons, the learners will be able to, number 1, list and identify ways to find work opportunities. Number 2, identify the main elements of basic biodata and application letter needed to apply for work. Number 3, write the biodata and an application letter. Number 4, identify appropriate workplace behavior and attitudes. Number 5, describe ways to manage time. Number 6, describe ways to balance personal and work life. Before we proceed to our lesson, let us hear this short audio clip about finding a job, an audio clip from Dole. Preparing for a job? Wait, let me check the requirements that I have here. Resume. Check. Birth certificate, diploma, and transcript of records. Check. NBI and police clearance. Check. Training certificates. Check. Nice. Looks like I'm really ready for this one. Hey! Jerome. You look so sharp today. Where are you going? Hey, Coney. I'm going to Makati. I have a scheduled interview on the company I applied at. So that explains it. Wait, have you prepared yourself well for that interview? Of course. This is my dream job, so I have prepared a lot for this. Oh really? Do you mind telling me what kind of preparation did you do to make an impression and get your dream job? Well, it's simple. I just followed some tips from a very reliable source. I'll enumerate them to you. What to do before a job interview. Know the company. Find time to research about the company, the industry and the position being applied for. Groom to impress the interviewer. Dress professionally and conservatively. Wear clean and neatly pressed clothes. Sport a well-groomed hairstyle. Have clean and trimmed fingernails. Wear clean and polished shoes. What to do during a job interview. Be punctual. Come at least 15 minutes before the interview. Be polite. Smile and politely greet all company personnel. Carry extra copies of your resume. Answer competently and professionally. Reply to questions should be KISS. Keep it short and simple. Avoid telling jokes, using street language, and deviating from the topic of conversation. It is alright to ask and clarify if you did not understand the question. Avoid eating, chewing a gum and using cellular phones. Prepare for salary negotiation, if given the option. If the salary is negotiable and you are asked for a desired salary or benefits, you may give your preference, which may be based on your research. Say thank you after the interview. Wow! You really are ready. I'd say I'm really impressed. You really know everything. Thank you.
I owe this to the Department of Labor and Employment. They are the one who provide me with this. This is the employment guide for students and job seekers. I downloaded one from their website. There are many useful information here regarding work, even for your own business. That sounds really great. I didn't know that they have those kind of services. How do I get a copy of that guide? Just log on to www.dole.gov.ph and download the file from the link there. Oh, the bus is here. I have to go. Wait, don't forget my sister's blowout later. You should come. Sure. I will. Good luck on your interview. Thanks. See you later. I think I have to go home and check the employment guide. Jerome said that there's information on having your own business. It will help me with my plan. For more details, visit www.ble.dole.gov.ph. Brought to you by Department of Labor and Employment. More than jobs. It's decent jobs. What is the audio clip all about? Have you ever tried to apply for a job vacancy? How it feels? And what are the preparation you've done before applying? Great job! The audio clip is about a boy finding a job and who went for an interview. The boy also gives some tips on what are the things to prepare or the requirements needed in applying and tips on how to pass a job interview. The Module 4 is all about work habits and conduct under the life skills for self-directed learning, a learning strength for life and career skills and fits to both elementary and junior high school learners. In Module 4, you will learn about finding and keeping a job. Now, think about this proverb. The good life is to be earned with hard work and sacrifice. What do you think the proverb says about finding and keeping a job? Okay, very great job. Our success depends on how we work for it. Our success and achievement are the outcome of our sacrifices. Therefore, the more we work harder, the more achievements we have. Let us think a bit more about finding and keeping a job. We will focus on the information and skills that you need to find a job. In your notebook, make a list of sources of information to help you find work. For example, the newspaper. Write as many sources of information that you can think of it. 15 seconds. Your 15 seconds starts now. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. There are many sources of job informations. Let's compare your answer with the following list of information to find work. The following are the sources of information to find work. Number 1, word of mouth from friends, family, former colleagues, professionals, contacts, and etc. Number 2, newspaper, employment section, advertisement. Number 3, radio and television announcement. Number 4, job notices and bulletins. Number 5, potential workplaces.
Number 6, Internet, JobStreet.com, JobFinder.com. Number 7, government agencies, National Youth Commission, NYC, Cooperative Development Authority, the CDA, PESO, Department Labor and Employment or DOLE, Department Trade and Industry or DTI. Number 8, non-government organization in private sector such as local chambers of commerce and industry groups and associations. Number 9, recruitment agencies. Number 10, job fairs. Number 11, networking, information interviews, networking with people you know in the area in which you want to work, volunteering and interning. After finding a company or job vacancy where you want to apply, finding a job usually requires a biodata and application letter. Have you seen a biodata and application letter? Have you ever written one of it? What type of information do you find a biodata? How about an application letter? What are the differences between a biodata and application letter? Biodata, it is a brief history of your education, work experience and activities, skills, accomplishment, and any other information relevant to getting a job. Biodata, or also known as biographical data, typically includes a range of specific factual informations about an individual, while application letter, also known as cover letter, is a document sent with your resume or biodata to provide additional information on your skills and experience. It is a letter on employer expressing your interest in a particular job or area of work and highlights why you are qualified for work. Biodata presents the following information: 1. Contact information. 2. Skills summary. 3. Work experience. 4. Education. 5. Reference. While an application letter contains the following information: 1. Contact information. 2. Purpose of letter. 3. Summary of skills necessary for a particular job. And 4. Closing statement. Note that an application letter should not just restate your biodata. It should be emphasize those skills and experiences that are most relevant to the particular job for which you are applying. Now here are some biodata writing tips. Number 1. Include relevant information only. Your biodata should not include all details about your life. Number 2. Keep it simple, clear, and neat. Number 3. Limit to 1 to 2 pages. Number 4. Be accurate, no spelling or grammatical errors. Number 5. Use bullets to describe duties, responsibilities of previous work. Number 6. Spell out acronyms the first time you use it. Put the acronym in parentheses and then use the acronym after that. Number 7. If you using computer, font size should be between 10 to 12 points. And number 8. Use 2.5 cm margins. Here are also the application letter formats to be guided when making an application letter. Number 1. First paragraph. It is greetings and why you are writing.
In some cases, you may have been referred to an employer by a friend or acquaintance. Be sure to mention this person. If you are writing in response to a job posting, indicate where you learned of the position and the title of the position. Express your enthusiasm and the likely match between your credentials and the position's qualifications. If you are writing a letter in which you inquire about possible job opening, state your specific job objective. Number 2, middle paragraph. It is the part where you write what you have to offer. In responding to an advertisement, refer specifically to a qualification listed and show how your particular abilities and experiences relate to the position for which you are applying. Number 3, conclude paragraph. It is where you will write how you will follow up. Close by restating your interest in the job and letting the employer know you can make yourselves available for an interview. In conclusions, you may indicate that your references are available on requests. Also, if you have portfolio or writing samples to support your qualifications, states their availability. Now that you know the main element of a biodata and application letter, it is time to discuss and practice being interviewed. Here are the process and tips during a job interview. Remember that a job interview is an opportunity for the employer to find out more about you, your education, work background, interests, and personality, and for you to find out more about the employer, business, company, organization, and a specific job to which you are applying. In general, there are 3 main parts of the interview. Number 1, opening, greetings, introductions, employer states purpose of interview. Number 2, body interviewer asks questions. Typically, questions include, tell me about yourself. What qualities and skills do you have that will help you perform this job? What previous experiences do you have that are related to these positions? Describe the responsibilities you had in your previous job. Are you familiar with this company, business, organization? How did you learn about this company, business, organization? Why do you want this job? What are your strengths and weaknesses? Why should we hire you? Once the interview is finished asking questions, he might ask you if you have any particular questions about the job or the organization. Number 3, closing. The interviewer thanks you, provides information on the next steps of the hiring process, and say goodbye, shake hands. The interviewee also thanks to the interviewer and express enthusiasm regarding the next step. If the interviewer does not have a copy of your CV with your contact information, make sure to provide one before leaving. Here are the tips during job interview. Before the interview, learn as much as you can the organization or business to which you are applying for a job. What do they do? Where? Size? Who are their clients? Think about how your previous work experience, schooling, and activities will help you perform the job to which you are applying. Dress appropriately for the interview. Neat,
clean clothing and shoes. Allow plenty of time to get to the interview. Bring copies of your CV and a list of reference, name, addresses, phone numbers. Write down questions you may have to the interview. During the interview, greet the interviewer properly, handshake. Speak slowly and clearly. Think before speaking. Be respectful. Be a good listener. Wait until the interviewer has finished talking before you respond. Stay calm. Ask the interviewer to repeat or rephrase questions if you have not fully understood it. If you do not know the answer to the questions, be honest and let the interviewer know why. Be honest in your answers, but present any negative experiences in a positive light or as lesson learned. Present yourself as being confident that you can do the job. Shake the interviewer's hand at the end and thank him or her for meeting with you to discuss the positions. After the interview, send a thank you letter by posting or email if appropriate. Follow up with a phone call after a week if appropriate. These are some examples of things that may be helpful to do after an interview. But what is expected and appropriate to do or not to do after an interview may vary by industry or sector. It may be helpful to hear advice from the people who work in similar jobs. Let us hear a short clip during an interview. Right. So, yeah, can you please tell me about yourself that's not written on your resume? Well, as it states, I'd like to properly introduce myself. My name is Ralph Vignes. I am currently an undergrad student of nursing, Metropolitan Hospital School of Nursing, actually. That's the name of my school. I do have a bit of knowledge when it comes to computer, such as, well, basically the basics of it, turning on and off, and then installing, and then, you know, a bit of putting some caching cookies on it. I do not have any work experience as of the moment, but I am willing to learn and to adapt with the environment that I'm gonna be heading to right now. I see, I got you. Well, you said earlier about cookies and cache. What's that? According to what I remember to a friend of mine, and it's actually just bits of information stored in your computer that would often lead to slow performance in your computer, if I'm correct. Yeah, that's basically what I was advised or told by one of my friends before. Okay. Yeah, I'm not good in computers, so yeah, I think you might be able to help me on how to troubleshoot my computer. Yeah, I don't know how computer, like the parts of the computer work. I know the hard drive, but that's about it. Yeah. So, yeah, can you please tell me more about your job experience? Well, I should state I do not exactly have any work experience as of the moment. That's the reason why I'm trying my luck here to see if I can actually get a good start with your company and get a, you know, permanently stay with this company right here. Okay, perfect. Well, we have a lot of opportunities right now, so you made the right decision to apply here. And once you pass, then yeah, we're gonna give you opportunities. Where do you see yourself 5 years from now? Well, at the moment, I just I just want to look at myself from today. As for tomorrow, it's gonna be a different story. Well, how I see myself is just
well, basically, I'm gonna start here, so I would rather have it end here as well. Okay. Yeah. What are your strengths? Well, when it comes to my strength, you can't say that I adapt well to the situation and to my environment. And I'm also quite a good learner as well, though there may be some curves or some problems with my learning curves, but I am pretty confident enough to overcome them. Those are just few questions and some responses you may use during the interview. We are done with the first session of this module on finding a job. Now, let us understand the workplace behaviors and attitudes that can help you be more successful at work. Here are the appropriate workplace behaviors and attitudes. Number 1. Dress neatly and appropriately for the work. If wearing a uniform, make sure it is clean and neat. Clothing should not get in the way or prevent you from doing your work. Clothing should not be distracting to you and others. Number 2. Be on time. Attendance and punctuality are essential to keep your job. Let your supervisor know if you are going to be late. Number 3. Manage time well. Focus on doing your work during work hours. Follow break times. Number 4. Speak to co-workers in a positive and respectful manner. Number 5. Speak to supervisors in a positive and productive manner. Number 6. Be open to feedback and ask for it. Feedback can be very helpful. Positive feedback helps you be proud of what you are doing well. Constructive feedback helps you become aware of things that you can improve at work. Welcome feedback from supervisors and co-workers. If they do not provide any feedback, you may be asked them how they think you are doing your job, what they think you do well, and what you could do better. Number 7. Be honest. Being honest will gain the respect of co-workers. Number 8. Keep discussions and interactions related to work. Don't bring your personal problems to work or let them affect how do you your job or interact with others. Avoid topics or making comments that might make others feel uncomfortable. Number 9. Stay positive. Don't complain or be pulled into negative discussions about work. Rather, approach problems positively and help to think about how to improve the situation. Number 10. Be respectful of others and your environment. Take proper care of equipment. Put things back where they belong. Keep the environment tidy. Number 11. Be a team player. Participate productively and respectfully and listen to the ideas of others as well. Number 12. Respect the rules of others. Number 13. Believe in yourself and what you do. Being positive about your job and how you do it will help you to succeed and achieve your goals. With your excellent work habits, you become successful at work and get busier each day. How can you continue to rise and shine in your career while keeping a healthy and happy personal life? Now, we are going to focus our discussion on time management.
What does time management means? Time management is the ability to use your time wisely and appropriately. It involves accomplishing tasks within a specific time frame. It applies to both personal work life and help to balance the two. Personal time management skills include: Number 1, setting goals and planning. Number 2, prioritizing what you need to do in a day, week, month, etc. Number 3, making decisions about important choices. Number 4, scheduling what you need to do. These skills can be applied in your personal life and at work. There are many benefits of good time management skills. At work, there may be improved job performance and possible promotions as a result. In your personal life, you may have a better marriage, more family time, more time with friends, less debt, and less stress. Certain personal qualities will help you to become a better time manager. Number 1, good organization skill. Number 2, self-discipline. Number 3, motivation. Number 4, being focused on accomplishing tasks and not getting distracted. There are many things that can get a person off track in managing time. Number 1, postponing or delaying. Number 2, inability to say no, taking on too many things at once. Number 3, disorganization. Number 4, interruption. Example, wanting to chat in person or on phone. Number 5, distractions. Noises, something going on around you, television, radio. Being aware of all of these things will help you to become better at managing your time. Let us reflect our own experience in time management. How do you manage time at work? How do you manage time at home? Note your experience on your notebook. Bad time management usually results in not getting things done on time or exhaustion from having to work in a rush near the deadline. That's the reason why we need to manage our time properly. Congratulations, learners! We have already finished the Module 4, Work Habits and Conduct. As promised, we will having a short assessment at the end of this module to see how much you have learned. This short assessment will help you and your teacher in identifying the knowledge and skills you know and what still needs reinforcing. Remember that the result will not affect your ability to continue in the program, so answer it honestly and correctly. Listen attentively and carefully because I will read only the questions twice. Here's the instruction. In your notebook, this assessment is composed of 10 questions. Some questions are multiple choice and some questions are true or false. Write only the letter of the correct answer. You should choose only one answer for each question. Number 1. What are the ways to find work? Again, what are the ways to find work? A. Friends and family. B. Newspaper advertisement. C. Job notices. D. Submitting an application to a potential employer. E.
all of the above. Number 2. A biodata, resume, and an application letter cover the same thing. Again, a biodata, resume, and an application letter cover the same thing. A. True. B. False. Number 3. What does a biodata resume include? Again, what does a biodata resume include? A. Contact informations. B. Skills summary. C. Work experience. D. Education. E. All of the above. Number 4. What is the appropriate things to do during an interview? Again, what is the appropriate things to do during the interview? A. Speak quickly so you can share a lot of information about yourself. B. Interrupt the interviewer once you have understood the questions and have an answer. C. Present yourself as confident you can do the job. D. Make up answers that are not always true in order to present yourself positively. E. All of the above. Number 5. What should you do during an interview when you are asked questions that you do not know the answer? Again, what should you do during an interview when you are asked questions that you do not know the answer? A. Ignore the questions and talk about something else. B. Tell the interviewer you do not know the answer and explain why. C. Keep quiet until the next question is asked. D. Make up answers even if it is not completely true. E. None of the above. Number 6. When you disagree with a coworker, it is best to avoid an argument by avoiding contact and not listening to his/her ideas. Again, when you disagree with a coworker, it is best to avoid an argument by avoiding contact and not listening to his/her ideas. A. True. B. False. Number 7. What does good time management involves? Again, what does good time management involves? A. Planning. B. Prioritizing what needs to be done. C. Avoiding distractions. D. Staying focused on the task. E. All of the above. Number 8. Dressing properly, being on time, being respectful, and being honest will help you keep a job. Again, dressing properly, being on time, being respectful, and being honest will help you to keep a job. A. True. B. False. Number 9. What you should do when you work as a server in a restaurant and Friday are usually busy and there are short of staff but you really want to go out dancing with your friends. Again, what you should do when you work as server in a restaurant and Friday are usually busy and there are short of staff but you really want to go out dancing with your friends. A. Not show up to work. B. Show up to work but leave early. C. Plan another evening for dancing with your friends. D. Tell your employer that you are sick. E. None of the above. Number 10. To manage your time at work and make sure it does not interfere with your personal life,
Get work tasks done quickly, regardless of the quality of work you do. Again, to manage your time at work and make sure it does not interfere your personal life, get work tasks done quickly regardless of the quality of work you do. A. True. B. False. Now, let us check your answers. I will read only the answer twice. Number 1, letter E. Number 1, letter E. Number 2, letter B. Number 2, letter B. Number 3, letter E. Number 3, letter E. Number 4, letter C. Number 4, letter C. Number 5, letter B. Number 5, letter B. Number 6, letter B. Number 6, letter B. Number 7, letter E. Number 7, letter E. Number 8, letter A. Number 8, letter A. Number 9, letter C. Number 9, letter C. Number 10, letter B. Number 10, letter B. Congratulations to those who get perfect scores and who passed the assessment. But don't worry to those who did not pass the assessment. This won't affect your ability to continue the program. Before we end these lessons, I will give you some things to do. In your big notebook, or if you have one, do it in a whole sheet of paper or a bond paper. Make a biodata and an application letter. Please be guided on the tips and format in making biodata and an application letter. We will be collecting your outputs on Saturday. Again, congratulations! You have completed the module in work habits and conduct. You are now ready to conquer the next modules. Just a reminder, the alternative learning system in Davao de Oro is still accepting enrollment for those children, youth, and adults. Just ask or coordinate with your respected ALS district office, district ALS coordinators, ALS mobile teachers, literacy facilitators, school heads, and school principals, and to your respective barangays. Thank you for being with us until the end of the lessons today. I hope that this day is full of learning that will help you on your daily lives. Always remember that the good life is to be earned with hard work and sacrifice. Sa ALS may pag-asa. Again, this is MALOLOY-ON, her Teacher Ann, a mobile teacher of Monkayo West District. Good day and God bless us all. Siguradong Kuyaw. Siguradong 88.5 Z-Radio. This is Z-Radio 88.5. Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Pre, unsa din ang 88.5? Z-Radio. Unsa man po ng Z-Radio? 88.5. Ah, kuyaw, oy! Ma 88.5 o Z-Radio man, kamo na minaw sa Siguradong Lingaw, Siguradong Kuyaw, Z-Radio 88.5. Adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong kuyaw, para sa bulawanon nga probinsya. Z-Radio sa bulawanon nga pagsibya. Z-Radio. Kazi, usa ka ba ka teki? Pindot diri, pindot dito. Ang inyong bagong Z-Radio may application na. Mag-download sa Android App Store ug Z-Radio application aron masking asa ka man mo adto, Luzon, Visayas ug Mindanao o masking naka sa Zimbabwe.
Makapaminaw ka sa Siguradong Lingaw, Siguradong Kuyaw, Z-Radio 88.5. Z-Radio 88.5. And we are back here sa ating programang Radyo Z-Eskwela, Siguradong Masaya. Mga kaigsuunan, kamughapon nagapaminaw sa ato ang sibiyahanang Z-Radio 88.5, ang istasyong Siguradong Lingaw, Siguradong Kuyaw. Oras nato, it's 1:53 in the afternoon. Og oras satod ka nato sa Apex Mining Company Incorporated and Pahati Construction. Ladies and gentlemen, atuan nang nahatod kaninyo our last and final lesson presentation for today. Atong pasalamatan si Ma'am Ana Maloloy-On, ALS mobile teacher, all the way from Monkayo District, sa iyahang paghatod kanato sa leksyon nga naguluhan, Marks of a Successful Entrepreneur. So Ma'am Analu, maayong pagpaminaw and thank you so much. And of course, nang hinaot kita no nga ang ato ang mga ALS learners, daghan kaayog mga nakutlong mga maayo ug bag-ong pagtulunan pinaagi sa mga leksyon nga atong gidalit karong adlaw. Yes, ano sa tama na milit dinhi sa kahanginan ato asang pasalamatan kining ato ang mga program sponsors. Of course, maayong pagpaminaw and thank you very much. NEN Builders and Development Services Corporation, Maxmaze Enterprises Incorporated, WeIng Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertudazo, Icon Builders and Supply, Apex Mining Company Incorporated, Pahati Construction, Tingog Party List, and our never-ending thanks goes out sa atuang maabtikon nga Congressman Manuel Y. Corat Zamora, and of course our very generous Vice Governor Honorable Maria Carmen Zamora sa ilahang pagpadayon ni ining ilang sibiyahanan sa Department of Education, Division of Davao de Oro, aron sa ingon mahatod nato kining atuang mga leksyon sa atong mga kabataan sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Ato usab nga gipasalamatan tanang mga lumilihok sa radio-based instruction dinhi sa Davao de Oro, gipanguluhan of course sa ato ang Program Director Dr. Arlene Lim, Assistant Program Director Ma'am Noemi Canales, sa tanang member sa ato ang productions team and social media and packaging team. Maayong pagpaminaw ninyong tanan and daghan kayong salamat sa dili madugay atuan ng mahuman kining school year 2020 to 2021. Murag parang kailan lang nagsugod tanong medyo daghantag mga giatubang nga mga challenges sa paunsa nato i-conduct kining radio-based instruction, and unknowingly naa na kita sa panahon where approaching na nga mahuman or approaching na ta sa end of school year. O diba, pila na lang ka mga semana ang ato ang hulaton, mahuman na nato kini nga school year, and right now I believe ang ato ang mga tagsa-tagsa ka mga tulunghaan naghinay-hinay na pod og preparar sa ato mga eskwelahan for the opening of classes for the school year 2021 to 2022. Of course, atong i-acknowledge ang ako ang mga kaubanan karong adlaw nga anaa dinhi na nerbisyo panahon sa Domingo. Of course, our VMix operator for today, sa ako ang kiliran, Sir William Ranara. Kauban sad nato ang chairperson sa social media and packaging team, Ma'am Christian Anhara Martesio. Of course, usa sa ato ang mga maanyag editor, we have Ma'am Apple Garsuta, and our secretariat on duty for today, Ma'am Bessie Aya Badies. So all of you, daghan kaayong salamat. Oras nato, it's 1:57 in the afternoon. Wala na tayo igong oras, mga kazi. I think my time with you is up, but only temporarily, of course, tungod kay makauban gihapon ko ninyo ug mga adlaw
same time, same station, only here at Z Radio 88.5, ang istasyong siguradong lingaw, siguradong kuyaw, para sa atong programang Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. This has been your anchor. My name is Teacher Given, og sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Radyo Z-Eskwela og sa Z Radio 88.5, kami manamilit na kaninyo dinhi sa kahanginan. Always remember nga atong ampingan ang atuang mga kaugalingon, atong hinunoon nga anaata sa luwas nga kahimtang ug himsog nga panlawas sa atong padayunong pag-atubang sa mga hagit sa panahon. Once again, my name is Teacher Given. God bless everyone ug sa kanunay, dalaygo ng Dios.